Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to 3 FM Bombo Radio Iloilo flagship stations and the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Oktubre 30 tuig 2025 kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and 56 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lang rin mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapaw nagkaroon nga mga balita. Iloilo Public Terminal Market kag Iloilo Central Market soft opening subong adlaw. Palibot sang duwa ka mga bag-o kag dalagko nga merkado publiko gin-clear na sa mga vendors kag subong man sa mga nagapalarking or any sang illegal structures. Sa dugang pa nga mga balita, Injineroy Pakanan ginsabat ng reklamo ni ABC Lapos District President Arnel Asturias na tuhoy sa sulat nga ginhatag tumlang kay Puno Barangay Ladjet. Tapos ato balang guaya sinido ginapapirmahan sang ICDEO kay Puno Barangay Ladjet nga daw kasubong sila ang nagapasuspend sang flood control project sa distrito sang Lapos. Ano na ang resulta sini? Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, 5 ka bodega sang NFA puno na. Rason hindi magapamakal sang humay sa mga mangunguma. Lalaki nagutas ang iya kaugalingon sining kabuhi sa Sirikway Lapos Barangay Official na notisyaran nga problema ang problema ang biktima sang pila na ka semana. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Ang detalye sinibalikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-30 sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 56 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, 5 malalaking pantalan sa bansa binabantayan dahil sa paglubo ng mga pasahero ngayong undas. Ilang mga pasahero sa mga pantalan sa Maynila naman is stranded na. Pagbigat naman ng daloy ng trapiko sa Northern Luzon Expressway, inaasahang magsisimula na ngayong hapon. Ang Department of Transportation nagsasagawa na ng serye ng inspeksyon. Sa ibang mga balita ho tayo mamaya mga kabubuang live streaming sa mga preliminary investigation ng mga flood control cases. Pinag-aaralan niya na isagawa ng Office of the Ombudsman. Si Secretary of Public Works and Highways Vince Dizon bumuo naman ng grupo para suriin ang flood control projects bago itayo. Ang Supreme Court naman nagtalaga na ng special courts para sa mga kasong may kaugnayan sa flood control. Abangan sa ating provincial report mamayang Diocese of Calibo, hinimok ang mga Katoliko na tumulong sa pagsagip ng buhay sa pamagitan po ng Dugong Bombo 2025. Abangan din mamaya sa ating international news, the United States Appeals Court pinigilan ang National Guard deployment ni United States President Donald Trump sa Portland. Ang Trump-Xi meeting naman inaasahang mangingibabaw sa APEC Summit. At sa sports balita, abangan din humamaya ang Boston Celtics na ibulsan na ikalawang panalo ngayong season sa kabila ng 3 magkakasunod na pagkatalo. Live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita.
Binabantayan ho ngayon ng Philippine Ports Authority ang 5 malalaking pantalan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa dahil yan sa inasang paglubo ng mga pasahero kasabay ng Ondas Exodus. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Ang pantalan po ng Iloilo, ang pantalan po ng Jordan dyan sa may Guimaras, ang Batangas Port, ang Port of Calapan, ang Port of Bredco, dyan po sa may bahagi ng Banagos sa may Bacolod. Makikita po ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon pong araw na ito. Ayon naman kay Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte, ang mga naturang pantalan ang inasahang makakapag-rehistro ng pinakamaraming bilang ng mga pasahero sa peak season ng Undas, batay na rin sa mga unang record ng naturang opisina. Samantala, katuwang ang Philippine Coast Guard ay binabantayan ng Philippine Ports ang posibleng paglaganap ng mga fixer sa mga pantalan, kasama na ho rito ang mga nagtatangkang magpuslit ng mga kontrabando. Patuloy din ang Philippine Ports sa pagsasagawa ng inspection sa mga pantalan at mga terminal building upang masigurong may maayos na serbisyong maibigay sa mga mananakay, hindi lamang ho sa 5 pinakamalaking pantalan kundi sa lahat ng mga puerto sa buong Pilipinas. Sa ibang mga balita pero kaugnay pa rin po sa Undas, inasahan naman sa North Luzon Expressway ang pagsisimula po ng mabigat na daloy ng mga sasakyan papuntang Northern Luzon simula na ngayong hapon. Ito ay sa gitna ho ng Undas Exodus kung saan inasahang tutungo sa probinsya ang malalaking bulto ng populasyon mula Metro Manila at iba pang katabing mga probinsya. Yan po upang dalawin ang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Ayon naman kay North Luzon Expressway spokesperson Robin Ignacio, inasahang libu-libong sasakyan ang dadaan sa mga pangunahing lansangan na kumukonekta sa Metro Manila at Central Luzon, papunta ho sa mga probinsya dyan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at Central Luzon. Dahil dito, nagpakalat na anya ng daan-daang mga personnel ang NLEX upang umalalay sa mga motorista at masiste sa mga posibleng magkakaberya sa mga daanan para humaiwasan ang pagbagal ng trapiko. Pinapatiyak din ng naturang management na gumagana ang mga toll gates at mga toll plaza upang mabilis ang pag-usad ng trapiko. Natayang magtutuloy ang biyahe po ng libu-libong sasakyan hanggang mamayang gabi at bukas madaling araw po ito ng Biyernes, Oktubre at 31. Muli ring ipinaalala ni Ignacio sa mga motorista at mga tsuper ng public utility vehicle na siguruhing maayos ang kondisyon ng mga sasakyan bago tumulak o bago pumiyahe. Yan po'y upang maiwasan ng anumang aberya. Sa karagdagan pang mga update, handang tumugon naman ang Department of Health sa mga posibleng insidente habang milyon-milyong Pilipino ang dadalaw sa mga sementeryo ngayong Undas. Ayon sa ahensya, na-mobilize na ang Centers for Health Development sa buong bansa, katuwang ang mga local government units para magbigay ng agarang atensyong medikal para sa publiko. Sa Metro Manila, higit 20 health emergency response teams ang itatalaga sa mga pangunahing sementeryo upang magbigay ng unang lunas at libreng vital sign checks tulad ng blood pressure, temperatura at pulso. Karaniwang kaso tuwing Undas ay ang pagkapagod, mataas na presyon at minor injuries ayon yan sa ahensya. Nagpaalala rin ang Department of Health sa publiko na magdala ng inuming tubig, payong, hand sanitizer, face mask at mga maintenance medicine kung magtatagal sa sementeryo. Para naman sa mga motoristang babiyahe, pinayuhan ang ahensya na siguruhing maayos ang mga sasakyan at maging maingat sa kalsada upang maiwasan ang anumang aksidente. Samantala, dito ho tayo sa National Capital Region. Umapela ho ang pamunuan ng Manila North Cemetery sa mga magtutungo sa loob ng sementeryo na iwasan pong pagkakalat ng mga basura sa loob ng himlayan. Ito'y kasabay ng inalasan pa rin pong pagpasok ng maraming bisita sa pinakamalaking sementeryo upang bisitahin ang puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Isang araw bago po ang inasahang dagsaan ng mga bisita sa loob po ng sementeryo Magakabombo, nakapaghakot na ang Manila Department of Public Service Estero Rangers ng hanggang sa 24 na sako ng mga basura. Marami ho sa mga ito ay naanod sa Manila North Cemetery Creek na nasa paanan po ng naturang himlayan. Malaking bulto ng mga ito ay naiwan sa mga bisita o ditong mga bisitang naglinis na o nauna pong naglinis ng mga puntod. Ayon po ng pamunuan ng naturang sementeryo sa publiko, iwasang magkalat ng basura at kung maaari, magdala po ng mga garbage bag, lalo na kung may mga dalang pagkain sa loob yan ng sementeryo. Sa bahaging ito mga Kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng mga karagdagang updates sa ating makasamahan sa labas ng ating himpilan. Ilang pasahero nga na-stranded sa pantalan sa Maynila. Dahil yan sa nakansilang trip, maghihintay pa ng ilang araw bago makabiyahe. Kunin natin ang linya live dyan sa Manila North Port Terminal. Bombo J. Sigalvez.
Matumal pa yung mga biyaheng probinsya dito sa Manila North Port Terminal 2 araw bago ang undas o araw ng mga patay. Sa ngayon, October 13, nasa mahigit 900 na pasahero ang kasalukuyang nasa Pantalan. Kakaunti ang bilang nito kumpara nga sa mga nauna ng bumiyahe noong October 27 kung saan umabot sa 1,801 at October 28 na umabot naman sa 1,143 ang bilang ng mga pasaherong umuwi sa kani-kanilang mga probinsya ayon nga yan sa pamunuan ng Philippine Ports Authority. Kung matumal ngayon Bombo Genesis at Bombo Jai, mas kakaunti yung bilang ng mga pasaherong umuwi kahapon kung saan nasa 441 lamang. Samantala, may mga nakausap din tayong pasahero na na-stranded dahil nga yan sa nakansil ng trip, ngunit pinili na lamang na manatili sa Pantalan upang maghintay ng kanilang susunod na biyahe na nakaschedule nga sa Lunes. May pasahero rin na napaagang dating katulad ni Nestor Lacaba kasama yung 2 anak na babiyahe papuntang Coron, Palawan. Galing daw silang Samar, Bombo Genesis at tumungo na ng maaga sa Pantalan nitong 28 pa nga ng Oktubre upang maghintay ng biyahe bukas. Dadalaw din daw sila sa sementeryo upang andalawin ang kanilang mga mahal sa buhay. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Nestor Lacaba. Mga kamag-anak namin pares yung mga lola nito, mga tatay, mga lolo nito pupunta doon sa Palawan, dadalawin din nila yung mga ano nila, yung mga lolo nila at ang mga kamag-anak nila. Marami kasi yung iba doon na kami pupunta rin doon. Marami rin sila pupunta doon sa cemetery. Bukas pa yung biyahe namin. Kasi 31 yung ano namin, yung ticket. Hindi naman kayo kabilang doon sa na-stranded? Hindi. Ako na-stranded na ano rin kami dito. Nauna kasi kami dito nung 28 pa kami dito. Kasi galing po kami ng Samar. Nagdiretso na lang kami dito sa terminal. Kasi wala rin kasi kaming cellphone, wala rin kami mapupunta ka ng kamag-anak. Samantala, nadatnan din ng Bombo Radio Team si Nurin Bualat, pasahero na tutulak pa Mindanao, dalang mga malalaking gamit at isang alagang hayop. Kwento ni Nurin, simula Martes pa raw siya sa port para hintayin ang susunod na biyahe na nakaschedule pa nga itong darating na Lunes. Salit daw kasi na umuwi pa siya sa kanilang bahay sa Mandaluyong, pinili na lamang daw niyang mamalagi pansamantala sa Pantalan at dito na rin daw siya naliligo. Dahil nga sa cancel trip, nainkwento rin daw niya ang ilang kasabayang pasahero na nagalit at nag-live na sa ticketing office. So pag-uwi niya raw sa Mindanao, Bombo Genesis, Bombo Jai, hindi na raw siya makakasabay pa sa November 1 at November 2 para dalawin ang kanyang mga mahal sa buhay. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Nurin Buwalat. Monday. Kasi dapat nung Monday na-delay. Kaya neto na namang Monday na naman. Kaso tapos na yung undas. Nandito na ako ng Tuesday. Tagal na. Advance booking nga po ako eh. Nag-online ako eh. Tapos nung kasi Sunday ng late na rin kasi nag-text yung tugo eh. Past 10 na ng gabi na ma-cancel daw yung biyahe ng Monday. Sabi Tuesday. Kaya pumunta ako ng Tuesday. Tapos nung Tuesday naman ng hapon, mga 5 p.m., nag-announce na naman na cancel. Ano pa rin ba nag-signal ko ng Sira daw yung barko. Dami ang nagwala doon nung Tuesday. Ang nag-live doon sa ticketing office. Diyan sa loob din. Nagagalit yung mga kasabayan. Sa ngayon, Bombo Genesis, Bombo Jai, nilinong nga ng pamunuan ng Philippine Ports Authority na 20 mga pasahero na na-stranded, 11 doon yung nakasakay niya, biyahe naman yung pa Cebu at Cagayan, habang ang siyam na na-stranded ay pinili na lamang sumakay sa biyahe na papuntang Uzamis na alis nga sa Lunes na kinabibilangan nga nitong si Nurin Buwalat. Naantala umano ang kanilang biyahe dahil nga daw sa technical na issue, ayon yan sa shipping line. Ganyan pa man, Bombo Genesis, inaasahan ng Philippine Ports Authority na abot sa 2.2 milyong pasahero ang dadaan sa mga pantalan sa buong bansa hanggang Nobyembre 5. Ito ay mas mataas kumpara sa 1.9 milyong na naitala ng undas na noong 2024 sa kaparehong panahon. Matatandaan sa ilalim ng Proclamation number 727, idineklara ng Malacanang Oktubre 31 bilang karagdagang special non-working day. Dahil dito, inaasahan ng mas mahabang weekend na magbibigay daan sa mas maraming Pilipino na makauwi sa kanilang mga probinsya upang dalawin ang mga yumaong mahal sa buhay. Bombo JC?
Yes, Bombo Genesis. Oo. Buti kung napuprotektahan naman yung karapatan nitong mga na-stranded na mga pasahero. Kasi sabi ng Philippine Ports, dapat mabigyan sila ng abiso sa tamang oras, ano? And then pagkain, matutulugan, naibigay din sa kanila yung kanilang dapat ay matanggap, part ng kanilang karapatan. Sa kaso nga nito, Bombo Genesis, ni Noreen Buwalat na inabiso naman daw siya na itong shipping line na maantala yung kanyang biyahe papuntang Mindanao nitong linggo. Pero nung Lunes ay wala nang pasabi. So Martes nandiyan na siya sa pantalan nga dito sa Philippine Port sa Manila Port Terminal, kung saan ay inabisuhan siya na sa susunod pang Lunes yung kanyang biyahe. Pero paglilinaw ng pamunuan ng Philippine Ports Authority, gayon din na kinuwento rin nito ni Noreen na nabigyan naman daw sila ng pagkain. So pwede rin silang maligo dito mismo sa may pantalan, Bombo Genesis. So allowed naman yon, Bombo Genesis. Pero grabing haba nun, ha? Lunes pa sila makakaalis. Sige, tuloy-tuloy tayo sa pagbabantay, sa mga kababayan nating pauwi sa kanilang mga probinsya. Maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mula dyan sa may Manila North Port, mga kabombo, dako tayo mamaya dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kamustahin din po natin ang biyahe ng mga kababayan po natin na gumagamit sa mga sasakyang dito ho sa lupa o yung mga tinatawag nating land transportation. Nabangan po ang live report mamaya ni Bombo Bea Penisa, lalo sa mga kababayan po natin na hahabol ngayon pong hapon hanggang bukas ng umaga, mga kabombo, para humaabot yung pong November 1 o ito kung pagsisimula na po mismo ng UNDA. Samantala, sa ibang mga balita humuna tayo, Bubujay. Inaasahan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na papalo sa pagitan ng 1.4 to 2.2% ang inflation rate sa buwan Oktubre nitong kasalukuyang taon. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang pagtaas ng presyo ng bigas, isda, gulay, kuryente at ang paghina ng piso ang posibleng magdulot ng dagdag na pressure sa halaga ng mga ito. Gayunpaman, inaasahang makakatulong ang pagbaba ng presyo ng langis, karne at prutas upang maibsan ang epekto nito. Ang forecast ay bahagi ng mas malawak na hakbang ng Bangko Sentral upang mapanatili ang katatagan ng ekonomiya sa gitna ng pabago-bagong pagdaigdigang kalagayan. Sa mga nakaraang buwan nga, mga kabombo, ay patuloy ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa paggamit ng data-driven approach sa pagbuo ng polisiya sa pananalapi. Mananatili itong mapagmatsyag sa mga lokal at international na salika na maaring makaapekto naman sa inflation at paglago ng ekonomiya. Oras natin 15 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, ang pinakamalaking central terminal dito po sa National Capital Region. Kamusta dyan, Bombo Bea? Bombo Genesis, Bombo Jai, as of 12 noon, pumalo na sa higit 83,641 na mga pasahero ang naitalang foot traffic dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, kung saan inaasahan na abot o posible pang lumampas sa 200,000 na mga pasahero ang mapagseservisyohan ngayon ng terminal. Sa nag-eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Parañaque Integrated Terminal Exchange Senior Corporate Affairs Officer at spokesperson Colin Calbasa, nag-iwan ng ilang mga paalala ang pamunuan bilang ngayon nga ang huling araw upang makahabol pa ang publiko na makauwi sa kani-kanilang probinsya para sa paggunita ng undas at para na rin sa holiday break. Anya, talamak at nagkalat sa ngayon ng mga kolorum na nakaantabay sa mga pasaherong maiinip sa kanilang paghihintay sa loob ng terminal. Kaya naman paalala ng tagapagsalita, huwag tangkilikin ng mga ganitong uri ng transportasyon na siyang nananamantala ng ganitong sitwasyon dahil lubhang delikado ito kung sakali. Magbaon din anya ng mahabang pasensya ang mga pasahero, lalo na kung ang mga ito ay walk-in dahil nga hindi na rin may iwasan ng mahabang pila na sa ngayon ay nagpa-pile up na dahil nga bunsod ng mga humahabol na pasahero. Hindi rin kasi otorisado at nakarehistro sa Land Transportation Office at maging sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga sasakyang ito. Kaya naman mahihirapan ng mga pasahero na matrace ang mga kolorum na ito kung sakali man na may mga mangyaring insidente. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Colin Calbasa, ang tagapagsalita ng Parañaque Integrated Terminal Exchange. Sige, matinding paalala po para sa ating mga pasahero na biwari po sa mga hikayat po sa atin sa labas po ng terminal na sumakay po sa kanila, meaning po yung mga kolorum po natin
Siyempre po, hindi po maiiwasan dahil may mga mapagsamantala po talaga, lalo na alam po nila na marami pong sumasakay dito sa ating terminal. At siyempre dahil alam po nila na kung mag-walk-in po tayo, ay marami pong tao. Pero let's be patient na lang po. Pasok po tayo sa terminal, punta po tayo sa mga designated ticket booths natin. Doon po tayo bumili ng mga tickets natin. Kasi po pag bumili tayo sa mga kolorong or sumakay po tayo sa mga kolorong, if ever po magkaroon ng untoward incident, lalo na po kung hindi naman po registered yan under LTFRB and LTO, yun po, hindi po kayo tutulungan ng LTFRB or LTO sa pag-track po ng mga kolorong na yun, if ever lang po, wag naman po sana. Pero sana po ay pakinggan po natin ang mga paalala na ito na para po diretso na lang po tayo sa loob ng terminal. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Joy, magandang balita naman na dahil maliban sa mas pinaigting na seguridad sa terminal at pagbibigay prioridad sa mga pasahero, hindi na kailangang mag-alala pa ng mga pasahero na may dalang alaga, dahil inihayag ni Kalbasa na pet-friendly ang terminal at bukas ang pamunuan ng kanilang terminal sa mga magdadala ng kanilang mga pets rito na pawang small to medium sizes lamang ang tinatanggap. Kung magdadala naman din daw anya ng mga alagang hayop, siguruhin lamang na may mga cage ito at diapers para hindi makaabala sa ibang pasahero at para na rin sa kaligtasan ng iba pang mga mananakay. Mas mainam na din anya na huwag na magdala ng maraming gamit para sa mas mainam na baggage checking terminal. Dahil nga sa mas mahigpit na seguridad na ipinapatupad sa loob at maging sa labas ng terminal, lahat ng mga baggage at boxes na dala ng bawat pasahero ay isa-isang sumasa ilalim sa checking upang matiyak na nasusunod ang lahat ng safety protocol sa loob ng terminal. Kaugnayang pakinggan natin muli ang tinig ni Colleen Calbasa. Pet-friendly po ang terminal, So, kung gusto po nila magdala ng kanilang pets, small to medium pets po, ang usually na inaalaw po ng mga bus companies natin. Tayo LTFRB memorandum dyan, so just in case po na kailanganin nyo, you can reference that para po sa mga bus companies natin. And syempre po, dapat po may cage yun and diaper po dahil po para sa safety naman din po ng other passengers. So hindi po yun pwede isakay sa compartment, katabi nyo po yun, hindi kaya naman babayaran yung seat na itatabi for your pet. And then other than that, travel light na lang po tayo, as para lang din po upon entry, hindi na po tayo ma-hassle dahil syempre po, kunyari marami po tayong dalang boxes or marami po tayong dalang gamit, isi-check po yan thoroughly ng ating security. Samantala, Bombo Genesis, sa ngayon patuloy pa rin ang pagdagsa ng publiko sa terminal habang unti-unti na rin humahaba ang pila para sa mga walk-in passengers. Pagtitiyak naman ni Calbasa, sapat ang bilang ng mga bus at drivers sa kanilang pamunuan para masiguro na maihahatid ng ligtas ang lahat ng mga pasaherong tatangkilik sa kanilang serbisyo ngayong araw. Bombo Genesis. Okay. Open pa rin ang walk-in passengers, Bombo Bea, no? Ibig sabihin wala pang close na mga ruta sa ngayon. Yes, Bombo Genesis. Actually, yung tinanong din natin kanina kung may mga fully booked trips na nga dito sa terminal at sinabi naman ni Calbasa na 43% pa lamang yung mga may fully booked karaniwan na patungo itong Bicol region habang yung iba naman na papunta sa iba pang bahagi ng ating bansa o iba pang mga probinsya ay nananatiling bukas. Bagamat tiniyak din naman ni Calbasa na may sapat na drivers at mga pampasaherong bus ang ating terminal para naman mapagservisyohan yung mga tutungo pa sa PITX ngayong araw, Bombo Genesis. Yung paglilinaw lamang dun sa sinasabi ng PITX na pwede yung mga small to medium animals, pusa sa mga aso lang ba yung tinutukoy or pwede yung mga malilit na kambing? O Kasi medium pa rin maituturing yung mga malilit na kambing, Nilinaw din naman to ni Calbasa, karaniwan na dinadala kasi ng mga pasahero sa mga terminal, sa loob ng terminal ay itong mga alaga nilang aso at pusa. So sa ngayon, kukumpirmahin natin kung pwede itong mga alagang kambing dahil nga pasok pa rin naman siya sa medium size Bombo Genesis. So basta ang sinabi ng pamunuan ng PITX, small to medium na mga sizes ng ating mga alaga ay maaari at bukas at tatanggapin dito sa terminal. Bibilhin na nga lang yung katabing upuan or posibleng hindi kasi siya maaaring ilagay doon sa ilalim ng mga kagamitan. So dapat na-oversee o nababantayang mabuti
ng mga pasahero yung kanilang mga dadating alaga kung sakali, Bombo Genesis. Mahalaga malinawan nito, no? Baka mamaya makipag-away yung mga pasahero, sabihin na pinapayagan ng PITX yung mga medium animals. Anyway, Bobo Jai, with your questions? Bombo Bea, syempre, alam naman natin since the morning ay naka-standby ng ating team dyan sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kamusta naman? Wala naman bang aberya as of this moment? And sabi mo nga, humahaba na yung pila nitong 12 in the afternoon. So, kumusta yung kalagayan dyan, lalo ng ating mga senior citizens? Kasi syempre, sumisikip din yung mga pila dyan, Bombo Bea. Actually, Bombo Joy, prioridad ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange yung ating mga senior citizens and also yung mga pregnant women at yung mga may kasamang mga bata dahil sila nga yung kasama doon sa mga prioridad. So, may mga ibinibigay naman ng mga upuan para sa ating mga senior citizens at pinapauna naman sila sa pila bagamat mahaba yung pila kung may makita silang mga senior citizens, pregnant women and yung mga nanay na may kasamang maliliit na bata ay agad nila itong pinauuna dahil nga bilang bahagi ng pagbibigay importansya sa ating sa well-being ng ating mga priority, no. So sa ngayon, kaninang umaga tuloy-tuloy naman yung pagdagsa nila, no, dito sa ating terminal. Bagamat humahaba na yung pila ay tinitiyak naman ng pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange na lahat ay pantay-pantay na maseservisyohan at lahat ng prioridad ay mabibigyan ng prioridad. Bombo Jai. Okay. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Bea. Updates mula dito sa Parañaque City. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo sa iba pang mga balita pero bago ho yan, magkakamumbo 23 minutes na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Bumuo si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ng Technical Working Group na susuri sa lahat ng mga flood control project bago ito punduhan at ipatupad sa 2027. Kasama sa grupo sina Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlos Primo David at flood expert Guillermo Tabios III at Project NUWA Executive Director Mahar Lagmay. Layunin po na naturang grupo na maiwasan ng mga proyektong wala hong maayos na engineering plan na itinuturing ni Dizon bilang isa sa mga dahilan ng patuloy na pagbaha dito sa ating bansa. Nagutos rin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng suspension sa lahat po ng mga locally funded flood control projects sa 2026 habang nililinis ng Public Works and Highways Department ang isyu ng korupsyon at iyong tinatawag na efficiency. Tutulong din ang Technical Working Group sa pagbuo ng 2027 budget plan ng Public Works and Highways Department at pagtukoy dun po sa mga strukturang dapat gibain upang makapagpalala o lalo pang nakapagpapalala ng pagbaha sa ating bansa. Sa kaugnay din pong development, nagtalaga na rin ang Supreme Court ng mga special courts na eksklusibong didinig at paglilitis sa mga kaso ng korupsyon na may kaugnayan naman sa mga public infrastructure projects sa bansa. Inatasan po ng Korte Suprema ang Office of the Court Administrator na bantayan ang paghahain ng mga naturang kaso sa mga Regional Trial Court. Kung naihain na ang mga naturang kaso sa Regional Trial Court, magtatalaga ang Supreme Court na special courts na didinig sa mga naturang kaso. Ang bagong hakbang ay bahagi po ng monitoring ng naturang korte sa paghahain ng mga kasong may kaugnayan sa eskandalong bumabalot sa mga public infrastructure project kung saan sangkot ang ilang matataas na opisyal ng ating bansa. Kung maalala, una hong hinimok ni Akbayan Party List Representative Shell Jokno ang Korte Suprema na magtalaga ng special courts at magtakta ng time limits para sa mga kasong ihahain laban sa naturang kontrobersiya. Ilan sa mga isinasangkot sa naturang skandalo ay mga kongresista, ilang senador, ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, mga contractor at iba pang personalidad na umunoy nagsilbi bilang mga bagman. Samantala sa iba pang mga updates, nilinaw naman po ng Department of Justice na maaari pa rin magamit ang mga testimonya ng surprise witness na si Orly Gutesa sa serye po ng investigasyon ukol sa skandalong bumabalot sa flood control project sa kabila po yan ng pekeng notaryo. Maalala pong tinukoy ng Manila Regional Trial Court Branch 18 na peke ang pirma ng notarized documents na pinapalooban o kinapapalooban ng testimonya nitong si Gutesa noong dumalo siya sa pagdinig ng mataas na kapulungan. Paliwanag ni Prosecutor General Anthony Fadolion. Nanumpa si Gutesa noong dumalo siya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaya't nakabigkis pa sa kanya ang lahat po ng kanyang mga sinabi sa naturang pagdinig. Naniniwala si Fadolion na mahalaga pa rin ang nilalaman ng testimonya nitong si Gutesa para sa nagpapatuloy na investigasyon tulad po yan nitong mga individual na kanyang pinangalanan na nakinabang daw sa flood control kickback scheme.
Paglilinaw mo naman ni Attorney Fadolion, ang kasong naihain sa korte ukol sa peking notaryo ay mahalaga lamang para mabigyang linaw ang pangalan nitong abogadong nakalagay sa naturang dokumento. Una pong pinaiimbestigahan nitong si Manila Regional Trial Court Branch 18 Executive Judge Carolina Icasiano Sison sa Department of Justice. Yung pong peking notaryo sa mga dokumentong naglalaman ng testimonya nitong si Gutesa, kasunod dyan naging desisyon ng naturang korte. Ayon sa korte, si Gutesa at iba pang individual na gumamit po sa naturang dokumento ay hindi lamang naglabas ng isang forged o peking dokumento at sa halip ay nakibinabang o nakibahagi rin sa mismong pamemeke ng mga naturang dokumento. Kaugnay din po niyan mga kabombo, nilinaw po ng Philippine Navy na si Orly Gutesa ay retirado na mula po sa Philippine Marine Corps simula pa noong Hunyo at 30 ng taong 2020 at wala na sa ilalim ng administratibong otoridad ng Philippine Navy. Batay po sa pahayag ng Philippine Navy, anumang pakikisalamuha o aktibidad ni Gutesa sa kasalukuyan ay personal niyang kapasidad at hindi po konektado sa alinmang operasyon ng Philippine Marines. Dagdag pa ng ahensya, hindi na rin saklaw ng proteksyon o pangangasiwa ng Marine Corps itong si Gutesa at wala pong kinalaman ng organisasyon sa kanyang mga personal na ginagawa. Binigyang diin ng Philippine Navy na ito'y nanatiling profesional at non-partisan na institusyon na patuloy na naglilingkod sa sambayan ng Pilipino at nangangalaga sa pambansang soberanya ng may dangal at mayroong integridad. Sa kaugnay pa rin pong mga development, ibinunyag naman ni dating Congressman Mike Defensor na nasa kustodiya ng Philippine Marine Corps si dating Marine Sergeant Orly Gutesa. Ito'y kasunod pa rin ang nabunyag na hindi pumatukoy na lokasyon nitong si Gutesa mula noong tumestigo siya sa Senate Blue Ribbon Committee nitong buwan ng Setyembre at tinukoy ang ilang malalaking personalidad na muloy nakinabang sa flood control scandal. Sa isa pa rin pong panayam, sinabi nitong si Defensor na kinukupkop ng Philippine Marine Corps ang dati nilang kasamahan at wala din anyang nakikipag-usap o lumalapit sa kanya habang siya'y naroon. Gayunpaman, sa oras na mayroon anyang summon o paanyaya kay Gutesa na dumalo sa Senado para sa pagdinig, tiniyak ng dating kongresista na nakahanda siya na dumalo sa testigo. Nilinaw din ni Defensor na hindi nagtatago si Gutesa at sa halip ay kailangan lamang niyang pangalagaan ang kanyang kaligtasan, lalo na at mayroon namanong ilang individual na nagmamanman sa kanyang mga kilos. Sa katunayan niya, may ilan ding miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee ang nakakaalam na nasa isang compound ng Philippine Marines ang naturang testigo. Maalalang hindi rin po dumalo itong si Gutesa sa pagdinig ng Manila Regional Trial Court Branch 18 ukol sa petisyon ni Attorney Petchy Rose Espera. Siya po yung abogado na munoy nagnotaryo sa mga testimonya ng dating sundalo noong siya ay tumestigo doon sa mataas na kapulungan. Inirereklamo nitong si Attorney Espera ang pagkakagamit ng kanyang pangalan dahil sa hindi umano niya pirma ang nakalagay sa mga naturang dokumento, bagay na kinatigan ng korte at inirekomenda sa Department of Justice ang karagdagang investigasyon laban kay Sergeant o retired Sergeant Gutesa. Una pong ipinakilala ni Senator Rodante Marcoleta itong si Orly Gutesa bilang surprise witness matapos umano siyang ipakilala nitong si dating Congressman Mike Defensor dahil sa ilang kontrobersyal at sensitibong impormasyon na kanyang nalalaman bilang dating security consultant nitong si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldi Co. Una na rin siyang tumangging sumailalim sa Witness Protection Program matapos niyang hayagang sabihin sa Senado na kaya daw niyang protektahan ang kanyang sarili. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Office of the Ombudsman. Plano ho o pinag-aaralan ng Office of the Ombudsman ang posibleng pag-livestream doon po sa mga preliminary investigation sa mga kasong may kaugnayan pa rin sa flood control scandal. May live report si Bombong Grand Hilario. Ikinukonsidera na ngayon ng Office of the Ombudsman ang posibilidad na pagsasa publiko o live streaming ng isinasagawang preliminary investigations sa tanggapan kaugnay sa flood control projects anomaly cases. Ayon mismo kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, pinag-aaralan ito ngayon kasunod ng layunin gawing bukas o transparent ang opisina. Tinitignan niya ang mga paraan para gawing mas accessible sa publiko ang prosesong ginagawa ng Office of the Ombudsman. Kabilang anya rito maging o pati pagsasa publiko ng mga resolusyon at pagdinig ngunit di lamang kasama mga sensitibong issue may kinalaman sa karapatan ng minors o bata. Habang inihayag naman ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ng isinumiting rekomendasyon ng Independent Commission for Infrastructure kapon ay hindi na kakailanganin pang isailalim sa fact-finding ng tanggapan. Anya ay kasunod na matanggap na naturang rekomendasyon, dadaan na ito sa
preliminary investigation ng panel of prosecutors. Ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Next, actually, when we were upstairs kanina, ang kasama rin namin ng DOJ. The DOJ was represented also by Undersecretary Jesse Andres, who's helping us also develop some cases. And next would be preliminary investigation, I think. Some validation of some information. But basically, many of them are ripe for the picking or ripe for action already, at least for PI. It means that most of the fact-finding has been done already by the ICI, or sometimes the fact-finding was done by the DOJ, and which makes the facts already vetted or validated already by the respective. Maalala nga, isinumite kahapon ng Independent Commission for Infrastructure ang panibago nitong interim report sa Office of the Ombudsman ukol sa investigasyon sa flood control projects anomaly. Inirekomendang mapakasuhan ang ilang mga senador kagaya ni Senador Joel Villanueva at Senador Jingo Estrada, pati ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways at iba pa. Samantala, tugnay naman sa umunoy, midnight appointees na inatasan mag-courtesy resignation. Nagbigay paliwanag si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla hinggil rito. Aniyay, layon dito na makapagbuo o magkaroon ng fresh teams sa Office of the Ombudsman kasabay ng kanyang pagkakatalaga bilang bagong tanod bayan. Muli si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Meron na balita akong ganyan, pero ang purpose talaga nito is to be able to organize a team, a fresh team also within the Ombudsman. And we don't want all of these places occupied immediately by people who we didn't vet because they were promoted or appointed at the last minute. Siguro naman that's understandable, but we want to form new teams to inject new blood into the organization. And actually there are so many applicants now for the positions here, and you will see that there's a big interest in young lawyers to come in to the organization because they see that the work is interesting. Nag-uulat live mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Meron na lamang ko tayong 25 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. Sa ibang mga updates tayo mga kabombo, nakatakdapong pirmahan ng Pilipinas at ng Canada ang Status of Visiting Forces Agreement sa araw ng Linggo, Nobyembre 2. Ang naturang kasunduan ay magtatatagpo ng framework para yan sa mas maraming military at defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa, tulad po ng joint exercises, capacity building activities, military simulation at iba pa. Bahagi rin po ng kasunduan ng posibilidad ng pagtatatag ng defense facilities para mapalakas ang interoperability sa pagitan po ng Canadian at Philippine forces. Magiging kinatawan ng Pilipinas si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. habang irerepresenta naman ni Minister of National Defense David McGuinty ang Canada. Matapos pong mapirmahan, ipapadala ito sa Office of the President para yan sa ratification. Kung babalikan ang mga nauna pong anunsyo o mga pahayag ng Department of National Defense, dito pong Enero 16 noong nagsimula ang formal negotiation sa pagitan po ng Canada at ng Pilipinas hanggang sa matapos ito noong Marso 7. Itong 2024 ay ipinagdiwang po ng Pilipinas at ng Canada ang ika-75 anibersaryo ng pagkakatatag nitong tinatawag na diplomatic relations sa pagitan po ng dalawang bansa. Kalakip po nito ay nangako ang dalawang bansa na susuportahan itong pagbuo ng Visiting Forces Agreement hanggang sa tuluyan na po itong nakumpleto. Samantala, paiigtingin pa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang kampanya laban sa mga illegal offshore gaming operations o POGO kasunod ng pagpasa ng Republic Act No. 12312 o Anti-POGO Act na nagbabawal sa lahat ng uri ng operasyon ng POGO sa bansa. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Attorney Ernesto Tendero Jr., buong suporta ang kanilang ahensya sa pagpapatupad ng bagong batas na layong tuluyang tapusin ang operasyon ng mga POGO sa Pilipinas. Ibinunyag din ni
ni Tendero na karamihan sa mga malalaking pogo ay tumigil na sa operasyon habang patuloy nilang tinutunton ang mga maliliit na grupo na umano'y nagtatago sa mga probinsya at nagsasagawa ng operasyon sa mga apartment at resort. Tiniyak ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na patuloy ang mahigpit na koordinasyon nila sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation at Bureau of Immigration upang matiyak ang mabilis na pagpapatupad ng Anti-Pogo Act. Kasabay nito, nakatakda ring magtatag ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ng Oversight Committee na tututok sa implementasyon ng batas at magbabantay upang hindi na makabalik sa bansa ang mga dayuhang kumpanyang sangkot sa illegal gaming. Sa ilalim ng bagong batas, mahaharap sa mabibigat na parusa ang sinumang mahuling nagpapatakbo, sumusuporta o nagtatangkilik ng mga offshore gaming operations sa Pilipinas. Dako tayo sa usapin pa rin po mga kabombo ng mga flood control projects at mga public infrastructure projects. Mga ahensya po ng pamahalaan at itong Independent Commission for Infrastructure muli pong nagpulong ngayong araw para talakayin mabilis na asset recovery. Yan po'y doon po sa mga sangkot sa flood control scam. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Muling nagpulong ngayong araw ang Technical Working Group ng Independent Commission for Infrastructure kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan para pag-usapan ng strategy sa assets recovery o pagbawi sa ari-ariya ng mga sangkot sa mga anomalyang flood control projects sa bansa. Kasama sa pulong kanina ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC, Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, Department of Public Works and Highways o DPWH, Office of the Ombudsman at ilan pang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Independent Commission for Infrastructure Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr., pag-uusapan ng operational guidelines, mga timeline at mga prioridad na hakbang pagdating sa National Asset Recovery. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Chairman Retired Justice Andres Reyes Jr. We know that every peso na ninakaw ay tamang piso na wala sa ating bansa. At mahalaga po ang tama-tama kami lahat dito at magtulungan para maibalik ang pera na pag-aari ng taong bayan. Samantala, ayon naman kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, isa sa mga kabilang sa Technical Working Group ng ICI. Tinitignang opsyon ng Independent Commission for Infrastructure para mabawi ang umunoy na kulumbat na pondo mula sa anomalyang flood control projects ay ang civil forfeiture. Sa ilalim nito, maaaring bawiin ng pamahalaan ng mga ari-arian o perang nagmula sa illegal na transaksyon kahit hindi pa tapos ang criminal case. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. So it's the procedure that was agreed upon. The last meeting was civil forfeiture. So this is a very old law na gagamitin natin. Hindi ako abogado, pero kung pagkakaintindi ko dun sa explanation ni Secretary of Justice Eric Rida at ni Solgen Berberabe is ito ay mas madali kaysa sa isang criminal na kaso, mas mabilis kasi ang kailangan mo lang i-prove na yung kinikita mo mas maliit kaysa dun sa perang o mga assets na hawak mo. No? So once na halimbawa na freeze na yung assets ng mga opisyal, pag tinignan yung kanilang salin halimbawa na ngayon open na naman. Doon pa nga makikita mo na kung nagtutugma. At kung hindi nagtutugma, ang presumption doon agad is illegal yon. So, yun na ang magiging basehan ng kaso. Dagdag pa ni Office of the Ombudsman spokesperson Miko Clavano, ang ganitong hakbang ay pwedeng magtuloy-tuloy independently dahil ito ay maaaring magamit sa mga public officials na masasangkot dito nga sa pagbawi ng mga ari-arian na sangkot sa manumalyang flood control scandal. Samantala, sa iba pang balita kanina ay 3 opisyal ang ibinunyag ni Ombudsman spokesperson Miko Clavano na maaaring makasuhan sa Ombudsman nga. Bagaman hindi niya pinangalanan kung sino ang 3 opisyal na ito, sinabi niya na mas mataas sa salary grade 27 na maaari siyang makasuhan sa Ombudsman. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Ombudsman spokesperson Miko Clavano.
Yeah, well, we have two laws that enforce that. Yung 1379, which is specifically for public officials. Okay. So when there's a disproportion between the amount in the salin and the wealth that you see, yung lifestyle check, then you can forfeit what is over and excessive. Okay. So yan po yung gagamitin natin for to enforce yung as against the assets. Pwede, it can proceed independently. So the criminal aspect will also carry yung civil, pero that's only for the restitution. Okay. But then this law that was passed many years ago, I believe mga 50 years ago, underutilized ho siya. But we see the use now kasi nga ano siya, yung it's specific for public officials who don't declare everything but who are seen to have a lot of wealth, excessive. Sa kasalukuyan, Bombo Genesis, Bombo Jai, nagpapatuloy pa rin ang pulong nga dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito na yung pangalawang technical working group meeting ng mga ahensya ng pamahalaan para nga dito sa pagbawi ng ari-arian ng mga sangkot sa manumalyang flood control project sa bansa. Yan muna latest update Bomboisa. mula Yes, Bombo Genesis. Ang salary grade number 27 hanggang 120,000 ito sa level ng hanggang kalihim or undersecretary, even sa congressman, halos magkakapareho itong mga to. Pero may mga susunod pa ba as per ombudsman or assistant ombudsman club, maliban dun sa tatlo? Kanina ay wala naman siyang nabanggit pa na iba pa, pero katulad nga ng sinabi niya kanina ay antabayanan na lamang ito doon nga sa Office of the Ombudsman. Pero kanina nabanggit niya sa atin na may tatlong matataas na opisyal na kakasuhan ng Office of the Ombudsman. Bagaman walang pinangalanan o araw o panahon kung kailan ito, yan ang kanyang ibinunyag nga dito sa mga reporters dito sa ICI. So anya, abangan na lamang ang mga ilalabas ng Office of the Ombudsman sa mga susunod na araw, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bomboisa. Yan muna ang latest update mula dito sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nakatakdang ganapin sa Gyeongju, South Korea ang Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Summit na dadaluhan ng mga lider mula United States, China, Japan, pati ang Pilipinas at iba pang bansa sa Pacific Rim. Ngunit ngayong taon natatabunan ang tema ng malayang kalakalan dahil sa patuloy na tariff measures at proteksyonistang patakaran ni United States President Donald Trump na nagdulot ng pagkabahala sa mga kaalyado at karibal ng Amerika. Inaasahang mangingibabaw sa summit ang nakatakdang harapang pagpupulong ni Trump at ni Chinese President Xi Jinping ngayong Huwebes sa gitna ng umigting na trade war ng dalawang bansa, isang sitwasyon na inilalagay ang South Korea sa mahirap na posisyon sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa. Bombo Sports News. Sa ating sports news, para po sa mga NBA fans, matapos po ang tatlong magkakasunod na pagkatalo sa pagsisimula ng 2025-2026 season, ay tuluyan na rin pong naibulsa ng 2024 NBA champion na Boston Celtics ang ikalawa nitong panalo ngayong season. Tinalo po ng Celtics ang karibal nitong Cleveland Cavaliers na 125-105 na score. Sa panguna po yan ni Finals MVP Jaylen Brown na nagbulsa ng 30 points. Isang team effort ang ginawa ng Boston kung saan 8 sa mga player nito ang nagambag ng double-digit scores. Pinangunahan ni Boston power forward Josh Mino ang depensa ng koponan at kumamada ng 14 rebounds. Pinakamarami po ito sa lahat ng players sa pagitan ng dalawang koponan. Mistulang inalat naman ang nagsisilbing lead scorer ng Cavs na si Donovan Mitchell matapos siyang malimitahan sa 15 points sa kabila po yan ng paglalaro ng 32 minutes. Nagawa ni Mitchell na magpasok ng 5 3-pointer ngunit hindi na po pumasok ang kanyang mga dos kasama ang ilang free throw na iginawad sa kanya. Nasayang din ang 19 points at 11 rebounds na double-double performance itong si Cavs forward Evan Mobley sa unang pagkatalo po ng Cavs ngayong season. Ang ikalawang panalo ng Boston ay sa loob lamang ng 5 games na nilaro nito mula noong nagsimula ang season. Muli po maghaharap ang magkaribal na team na dati ring top team sa Eastern Conference. Yan po ay gaganapin sa December 1, 2025. Ang
Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Meron na lamang tayong 12 minuto bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Update na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Ang Archdiocese of Kalibo, hinimok po mga Katoliko na tumulong sa pagsagip ng buhay sa pamagitan po yan ng Dugong Bombo 2025. May update dyan ng Bombo Radio Kalibo. Nakikiisa at nananawagan ng suporta ang Diocese of Kalibo sa gaganapin na Dugong Bombo 2025 na may temang A Little Pain, A Life to Gain. Kasabay nito, hinimok ni Father Justin More, Chancellor ng naturang simbahan, ang mga Katoliko at mga mamamayan ng aklan na tumulong sa pagsagip ng buhay sa pamamagitan ng paglahok sa nationwide bloodletting campaign ng Bombo Radio Philippines katuwang ang Philippine Red Cross Aklan Chapter at Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated sa darating na November 15, 2025, araw ng Sabado. Sabay-sabay itong gaganapin sa 25 key cities sa buong bansa kung saan nag-ooperate ang 32 fully digitalized AM at FM stations ng network. Anya, iniindorso at sinusuportahan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang Dugong Bombo sa pamamagitan ng ipinalabas na sulat ni Pablo Virgilio S. Cardinal David, Bishop of Caloocan at Presidente ng CBCP. Gawin umanong way of life ng bawat isa ang pag-donate ng dugo kagaya ng ginawa ni Kristo na nag-alay ng kanyang dugo para makamtan ang buhay na walang hanggan ng sangkatauhan. Dagdag pa ni Father More, ang advokasya ay iaanunsyo sa mga misa sa mga araw bago ang petsa ng bloodletting event. Ay inaanyayahan at aming sinusuportahan ito bilang simbahan katulad po ni Kristo na nag-alay ng kanyang dugo, ng kanyang buhay para sa atin, para tayo ay mabuhay na walang hanggan. Tayo rin po, kahit papaano, ito rin po yung sakripisyo natin ng ating sariling dugo para po ay makatulong po tayo. Alam natin na mahirap paghanap ng dugo, lalo na may emergency. Kinakailangan po ng ating mga kababayan ang ating dugo. Magtulungan po tayo nang sa gayon ay ito ay maging successful. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-ulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang Citation Cemetery, patok rin ngayon sa Bicol, kaugnay ng papalapit na undas. Alamin natin mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Muling binuksan ang Citation Cemetery sa Rehiyong Bicol matapos ang pagsasailalim nitong sa rehabilitasyon na ayon kay Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol spokesperson Rowena Briones sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nakahimlay sa naturang libingan ang nasa 14 na citation na kabilang sa mga ito ang iba't ibang uri ng mga dolphin
na biktima ng stranding incident sa rehiyon na ang himlayan ng naturang mga mamal ay mayroong ring nitso at lapida kung saan nakasulat kung anong uri ng species ang nasa lugar. Sa pamamagitan nito ay mas mapapalawak umano ang kaalaman ng publiko hinggil sa naturang mga mammals at ang kahalagahan ng mga ito sa karagatan. Ayon kay Briones, na karamihan sa mga nakalibing sa Citation Cemetery ay mga mammal na nakalunok ng plastic at sumabit sa mga lambat. Dahil dito ay giniit ng opisyal na ang bawat aksyon ng publiko ay mahalaga para sa kaligtasan ng mga sea creatures. Usual cause of death ng mga marine mammals na nakalibing dito, either may mga na-ingest sila na mga plastic and yung iba na natanggel sa net. So itong mga instances na ito ito yung gusto natin na magkaroon ng mataas na kamalayan ang publiko na yung actions natin ay mahalaga para din sa kaligtasan at proteksyon ng mga sea creatures na ito. So kailangan natin silang protektahan at alagaan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, 200 na driver doon po sa may Davao City sumailalim mga kabumbos sa Oplan Harabas. Isa po ang nagpositibo. Yan po'y doon sa may bahagi ng Tagum Terminal. May update po dyan ng Bombo Radio Davao. Isinagawa ngayong October 30, 2025 ang Oplan Harabas sa Davao City bilang bahagi ng paghahanda ng mga otoridad para sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong undas. Layunin ng programa na matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at maiwasan ang mga aksidenteng dulot ng paggamit ng ilegal na droga ng mga driver. Pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 11 at Land Transportation Office o LTO Region 11 ang operasyon kung saan 200 bus at van drivers mula sa Davao City Overland Transport Terminal o DICOT at Gmall Van Terminal ang sumailalim sa biglaang drug test. Naghanda ang PDEA 11 ng tig-100 test kits para sa bawat terminal. Ayon kay Christy E. Silvan, Assistant Regional Director ng PDEA 11, layunin ng aktibidad na mapigilan ang mga posibleng insidente sa kalsada na dulot ng mga driver na gumagamit na ipinagbabawal na gamot habang nagmamaneho. Dagdag pa nito, ang mga mahuhuling positibo sa drug test ay daraan sa tamang proseso at posibleng masampahan ng kasong aligala. Ang Oplan Harabas ay isang pambansang programa ng PDEA na isinasagawa sa iba't ibang rehiyon ng bansa, katuwang ang LTO at LTFRB upang mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa mga pampublikong biyahe. Samantala, sinabi ni LTFRB 11 Director Nonito Llanos na nakahanda ang kanilang tanggapan na maglabas ng show cause order laban sa mga driver na magpopositibo sa paggamit ng iligal na droga. It's LTO related, sir, because driver yan. Pero sa LTFRB, iso-show cause natin yung operator. For them to explain bakit nag-hire sila ng driver. After confirmatory testing, sir, nag-hire sila ng driver na under the influence of drugs, gumagamit ng droga. Pero sa LTO, sir, meron talagang yan, sir. Automatically, they will, I think, suspend the license until such time na ma-confirm yung drug test. Dagdag pa nila, aktibo rin ang kanilang opisina sa pagpapatupad ng Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025 kung saan maglalagay sila ng assistance desk upang tumulong sa mga pasaherong mangangailangan ng impormasyon, tulong o gustong maghain ng reklamo habang papalapit ang undas. Ipinapakita ng naturang operasyon ang patuloy na pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno upang matiyak ang ligtas at maayos na biyahe ng mga pasahero sa Davao City at sa buong rehiyon ngayong undas 2025. Samantala, aabot naman sa 50,000 to 80,000 ang mga pasaherong inaasahang uuwi at papasok sa lungsod. Mula rito sa Davao City, ito si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Iloilo City Council naman nagsumite ng resolusyon na humihiling sa Independent Commission for Infrastructure na isama sa investigasyon ng mga flood control projects ng lungsod. Kaugnay niyan, may mga report ang Bombo Radio Iloilo. Hiniling ng Iloilo City Council sa Independent Commission on Infrastructure o ICI na isama sa investigasyon nito ang mga flood control project ng lungsod. Ito'y sa gitna ng mga aligasyon ng irregularidad at maling paggamit ng pondo sa mga proyektong pang-infrastruktura sa bansa. Sa regular session ng Iloilo City Council,
Inaprubahan ng 12 miyembro ng konseho ang isang resolusong nananawagan sa ICI na magsagawa ng agarang ocular inspection at investigasyon sa lahat ng flood control projects sa Iloilo City. Ipinanukala ni Councilor Rex Marcos Arabia ang resolusyon kasunod ng pagtatapos ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil sa umano'y mga anomalya sa mga flood control project sa iba't ibang panig ng bansa. Binigyang diin din niya na hindi pa nasasaklaw ng investigasyon ng Senado ang Western Visayas sa kabila ng mga ulat na umano'y ghost projects at overpriced infrastructure sa lungsod. Tinukoy ng konseho ng ICI ang may mandato na siyasatin ng mga proyektong flood control at iba pang infrastruktura sa buong bansa na maaaring may kinalaman sa katiwalian o maling paggamit ng pondo. I call upon my distinguished colleagues to support the passage of a resolution requesting the Independent Commission on Infrastructure to conduct an immediate ocular inspection and investigation of all flood control projects in the Lone District of Iloilo City. Si Iloilo City Councilor Attorney Rex Marcos Arabia. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Entertainment News. Naging makasaysayan ang pagdalo ni Kim Namjoon o itong mas kilalang si RM, ang leader ng BTS sa APEC CEO Summit sa Gyeongju, South Korea, kung saan nanawagan siya ng mas malawak na cultural diversity at creative collaboration sa Asia-Pacific region. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga negosyante at political leaders, ibinahagi ni RM na noong unang taon ng BTS madalas ay tinatanong kung saan matatagpuan ang Korea imbis na tungkol sa kanilang musika. Isang pananaw na anya'y binago ng tagumpay ng K-pop sa buong mundo. Dagdag pa niya, nakamit ng K-pop ang global success sa pamamagitan ng paggalang sa diversity at pagtanggap sa iba't ibang kultura habang pinanatili ang Korean identity. Ang paglitaw ni RM sa summit ang kauna-unahang pagkakataon na may K-pop artist na nagsalita sa APEC CEO Summit. Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ng ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balik-balikan o dalawin po mga social media pages ng ating mga provincial station. Tulad po dyan sa may Mindanao area, sa mga taga-riyan sa may Davao Region, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa probinsya po ng Cagayan de Oro at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa mga Butuano, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Para po sa mga taga-riyan sa mga Sarangani Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio General Santos. Sa mga Hiligaynon speaking naman, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, naritong ating oratio, Imperata for Integrity, Truth and Justice amid the issue of corruption in the country. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour. By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love.
We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 56 days before Christmas Day. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan sa Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo kay pasiplatan naton ang latest karon nga sitwasyon sa bahin naman iya sa mga dalagko nga merkado publiko diri sa syudad sa Iloilo, ang Iloilo Public Terminal Market kag Iloilo Central Market. Ako sa diin subong adlaw na talana ang soft opening subong hapon. May walkthrough sa duha ka mga dalagko nga mga merkado publiko. No, sa aton sining mga kuturan ang alkalde sa syudad sa Iloilo kag mga opisyales sa syudad. Kag subong man aton sining himulsuan ang sitwasyon sa sining soft opening. No, sa aton sining mga kabombo sang makabig iya kag sulo pagani sa kay Mayor Inday Raisa Trias nga world class nga sahi sang merkado publiko. No, matinlo, convenient kag may competitive pa sini iyang presyo sa mga baraklon dira. Sa aton sining mga kauturan, standby kay check naton sini mga kaupdanan mga bombo reporters ang sitwasyon na kag kumustahon taman ang area sa Guaya kung bala may pagpugok sa dalagan sa trapiko. Kay may instruction diri ang Chief sa Iloilo City Traffic and Management Office nga kutob sa mga naga-illegal park dira pangklampingan, kutob sa mga stalls nga nagalalabaw sa mga nabilin pa iya nga mga temporary stalls pangkakson. Kinaiksido karon sang ICTTMO and subong man ang Public Order and Safety Management Office ang sitwasyon sa palibot man sa aton siniyang merkado. Check ta si Bombohana anda sa Bombohana sa report, please go ahead. Bombo Cham, live diri subong sa may Iloilo Central Public Market kay subong diri na no ang ining soft opening ceremony sa Iloilo City Government sa Iloilo Central Public Market na una kag karon ang Iloilo Terminal Public Market. So subong hapon alauna ang bisahan ang ining Thanksgiving prayer, ribbon cutting at unveiling sa Central Market emblem kag may walkthrough mismo sunod sa ining Central Public Market kag maga-transfer naman sa Iloilo Terminal Public Market nga asusin sa gihapon ang paghimuon diri as flow on may Thanksgiving, ribbon cutting na tag unveiling man sa Terminal Market emblem sa ining duha ka mga bag-o nga merkado sa syudad sa Iloilo. So subong ayari naman ang presensya sa mga konsehal, si Councilor Romel Veron, si Councilor Lyndon Acap, kag Executive Assistant si
El Estante, Committee Chairman si Councilor Alan si Malabor, si Councilor Young, si Councilor Alan Salvi. Further man si ang mga department heads sa city government ka in charge man sa ining market when it comes sa Kalimpyo, si City Environment and Natural Resources Office, si Sir Niel Ravena, and kagina nasabay man natin sudalan no, si Sir Rodrigo Caramanto, si sa bayin sa Central Market nga nag-monitor man sa palibot kaya may one-way diri one-way only diri sa may De Leon Street kay ginabuksan ang sakyak sini bali one-way diri no sa may De Leon Street Bombo Cham and sa amo man sa may Piakadalan ang Aldeguer Street. So subong mo diri ang ilang maging serve nga fasad sa Iloilo Central Public Market diri sa may De Leon Street. Diri man ang pag-abisengan kag may ribbon cutting mismo diri sa may fasad sini. So subong ang ginalaplat na ang presensya man ni Mayor Raisa Treñas kasi siya diri nga magapanguna sa ining soft opening mismo sa ining merkado. Kagang ining Central Public Market pagasundan man iya sa terminal public market Bombo Chama. So subong nagatipon man diri ang mga vendor sa sagwa no. Agod gati basitahan kag ibita man ang ila karon nga mangin ila karon nga mangin pwesto sa sulod sa So bali bombohan na ang matabo sinigali mauna ang ribbon cutting dira iya sa may Central Market and then matabok dito sa may Terminal Market sa super. Yes, tama ina Bombo Cham. May walkthrough lang dito sa Patigayon noon sa may sulod sa ining market. And after that matransfer man sa may Terminal Market. Actually, diri subong man si Environment and Natural Resources Office Head, Engineer Niel Ravena, agad nga masiguro ang kalimpyo kay of those of opening, basta masiguro ang kalimpyo ang ato diri nga mga merkado. Engineer? Yes. Subong ano ang aton nga panghanda and preparasyon man sa ining soft opening subong? Yes, actually kita ang nag-clearing sa street no ang ginalinan sa mga temporary stalls naton kag gina-flashingan ta gina-situate ang malimpyo ang ginalinan sa mga stalls naton kag at the same time may solid waste management kita dapat diri sa transfer no sa mga stalls naton kag ang market mismo kita nga may material recovery facility para nga ang solid waste management sang duwa ka market mapatigayon gid. So bali sir, subong ang aton diri nga guidelines and mismo pag-maintain asin o ang gitidlata aton diri may mga staff na kita nga na-assign diri sir. Yes, may ara na kita gina-assign kag maga-operate no sa aton material recovery facility pati ang aton nga mga sewage treatment facility no. Ang wastewater naton kay malimpyo ang aton nga mga market. This is to ensure nga gina-follow naton kag compliance kita sa environmental laws naton. So bali subong sir ang tanan nga na tapos na nga pag-demolish both market subong natapos na katipon sa GSO. Yes, no, kita may inventory kita sang tanan nga mga gindemolish nga materials so gintipon tani inventaryohon naton kag isituit nga ang ginalinan sa mga temporary stalls malimpyuhan kag maplasingan para wala kitang igko nga mabilin sa temporary stalls. So far sir ano ang aton diri nga panumdom not only sa vendors but also sa mga manugpakal naton diri sa may Central and Terminal. Yes, no, ginapilar na lang no sa aton mga vendors kag sa mga magbakal. Rest assured no mag-provide kita sa mga waste bins kag i-manage naton kag be responsible in disposing our waste para nga maplastar naton sang maayo ang aton market sa transition period kag sa operation na gid sang market naton nga tapos na. Sige. Bombo Cham na batian diri ang pahayag man ni sir ni Engineer Niel Ravena ang Head sa City Environment and Natural Resources Office and General Services Office nga sila subong ang may pang-appoint naman diri and kitamta nga mga staff nga agad ka mag-maintain naman sang kalimpyo sa mga bagong market. Siyempre kita
We don't want man yung mga bagong mga merkado ang mangin palayo ini ba sa una ng Kay ti Bombohan na ang management sang naidalom kag second floor sa pagkainsindiko sa mapabilin iniya sa city government Oo. Yes, tama ina po siya. Ang first and second floor sini the same goes by man sa may terminal public market rin sa may central no. Ang pagpabilin diri sa maintenance diri sang Iloilo City government. So nakita naton na Bombohan na ano to may mga sa CR nila kompleto, may iniduro na sila, may lababo, no? May tubig man kompleto na. Yes, Kombocham, kompleto naman. May urinal, araw, katahom, sa diin sa Central York sa Terminal Market. Ang subong ang aton diri nga sa may facade pa lang lamang sa Central Market man ang sa mga facilities at sa sulod no, kompleto naman sini. Welcome sa tubig and other nga mga kinahanglan nga utilities ang kompleto no, and kailangan lamang i-maintain sa city government agad siguro nga masigi-sige o kung ma-maintain gid ang bag-o nga merkado diri Bombocham. So sa bahin sang utilities o kung pag-maintain natin diri sang susugod sang merkado ang kompleto and of course sa sagwa siniman ang mga naga-parking diri subong kadi may soft opening ang temporaryo na ginapadrop lang diri ang mga matambong man sa opening sa may De Leon Street and Dirigin Balabaga naman na one way lang diri and diri man ang presensya sa kapulisan sa pagpanguna ni Iloilo Police Office Director Police Colonel Kim Ligada and si Councilor Miguel Trenyas nag-abot pagod lang lamang no diri sa may Central Public Market agot kay magtambong sa opening soft opening ceremony kay to be clear Bombocham soft opening subong kay may harapas ang grand opening on month of November kuno initial atong information para sa mga parking areas sa Manila sang duha ka mga merkado. All right. Karon dugang naton man ang impormasyon cover nga mag-start na diri man ang soft opening ceremony kung mag-abot na si Mayor Isitrayas masubong Bombocham nagtupagid ang mamunog na ulan no. Mayo lang man kay may mga provided diri man nga mga tent sa sagwa agod nga mapasirungan nag temporary can stop diri anay ang music and mismo man ang mga tao gipasulod anay sa mga pwede masilungan kay buo ang mamunog na ulan diri sa sagwa Bombocham. Pasilong lang nanay na Bombohan na balikan na kakaron. Sige, live diri sa may Central Public Market ni si Bombohan Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombohan Andasa sa imo siniiyang report. Soft opening sa Iloilo Central Market and Iloilo Terminal or Iloilo Public Terminal Market. Subong adlaw may grand opening pagin iniya by November kuno. Subong ti ma-walk through ang aton sining mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo para lang tawon ining nasambitan karon nga merkado publiko. Ti sa aton sining mga kasimanwa naintindihan man na naton nga sa tagsa sini ka mga pag-improbar hilabi na karon iya sa aton abi nga mga merkado, no? May mga pila ka mga concern nga ti kumo nga ini sila ang wala malakip, wala madala, so on and so forth, but kung lang tawon sininimo sa aton sinimang kulturan, no? May pipila ka mga madugay, malawig naman nga tiyon, dinikada na nga baligya. No? Dira iya sa Iloilo Terminal Market, even sa Iloilo Central Market. But ang iban, sang temporary stall na, sang nagsugod na ang pagkayo, sang duwa ka mga dalagko nga mga merkado nga ni, sa aton sini nga mga kabombo, nagpabilin sila sa gyapon pero sang nahuman na ang iban sini give up na lang nila
ang ila sini iya nga mga pwesto, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So ang inang nabakantihan siguro magahatag ina sang tsansa sa iban pa nga mga negosyante nga luyag man nga magnegosyo dira sa bag-o sini iya nga mga public market nato ni Central and Terminal Public Market. No? One thing is for sure nga limpyo ang mga bag-o nga merkado naton. No? Hindi kita makasalapo sang rigna. Ang outlet sang mga tubig, residyo nga ginagamit dira sa mga vendors, insaktong ginapadulungan. Way ginalangawan, wala pakarirahay ang mga ilaga, palo pasensya sa mga bago lang nagapanyaga, ha. No? Way isang tanga, way isang langaw, and hopefully nga ma-maintain ini sa city government sa aton sini nga mga kabumbo. Kumbaga, fresh start para iya sa mga vendors dira nga matigayon nga makanegosyo sa bag-o sini nga merkado. Kag isa man sa matugas sini, syempre ang amat-amat nga pagbalik kag pananglitan ti siguro basikon mapahalog-halog na ang dalagan man sa nga trapiko diri sa area sang city proper nga kung saan na-locate ang duha ka mga dalagko nga merkado publiko. Kay last time, sa aton sinima kulturan, siyempre, why naman iya sang iban pa nga malapad nga lugar mo? No? Ang city government, ang syudad sa Iloilo nga sa iluhan sang mga vendors nga sarang sila makabaligya. Alang-alang sa ilon ta sila sa kabatuan to, di ba? So, ginpagwa sila. Ginbutang sila sa dalanon, ginbutangan sa temporary sini iya nga braligyaan. Subong ginpang kakas na ang mga temporary stalls gato. So, ma-maximize na ini sa aton sini nga mga kabumbo sarang na maagyan sa mga pampubliko sini nga salakyan, pribado nga salakyan. Ang nagalaom kita nga maghanagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ortisa karon magambal na kita nga ti tahom ang aton sini nga merkado publiko. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung may mga pila pa dira nga mga nagasinggitan, nagareklamo, respetar taman ang ila sini nga kinamatarong. Kung may mga hilikotaron pa sila, samahin karon sa city government, agod iya nga makapwesto dira, siguro mas mayo nga hikoton lang nila sa mas mayo nga pamagi. No? Para eventually, basikon na makumplito naman nila sini nga papeles, makabaligya man dira sila. Pero isa pa gid sa mga nami nga feature kung santo anay sa mga merkado publiko naton, masalapo kita mga nagapangarga nibla, no? Ang bayo ginapuro sa ulo tapos nagauluba, no? Dira ako nagapati kung hindi pwede dira guro ko ubaya sa aton sini nga mga kauturan kag kada section may color coding kag spare information dapat magsunod man ang mga vendor sa tagsa sini ka color coding. So hapos pangitaon, no, sa aton sini nga mga kabumbo. 19 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton banwa kagapon sa people's meeting sa Barangay San Isidro Haro. Dito kag nakakita sa kay gayunan. Hindi lamang ang mga punong barangay kundi lakip ng duwata ka mga konsihal diri sa syudad sang Iloilo nga makadirekta pamangkot sang ila sini nga mga concern sa kay Iloilo City District Engineering Officer or Head Engineer Roy Pakanan. Ara man ang presensya ni Congresswoman na Jam Baronda kag siyempre ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways sa mga biyan. Agod nga mag-cater sa mga palamangkutanon, magsabat, mag-eksplikar, agod nga once and for all, now, maklaruhan ang mga palamangkutanon, now, mahangpan, kag mahibaluan kung ano pa ang mga posible nagatuga sa mga pagbaha-baha
sa syudad sang Iloilo, and eventually matagan ini isang solusyon sa aton sini nga mga kabumbo. Pero antes sina, syempre, pila ka mga isyu anay ang luyag nga maklaruhan sa mga punong barangay, katulad ng ginlamang sa ginbalita naton last time nga mayara sang ready-made nga sulat, no, kumplito, may tatak sang barangay, so on and so forth. May pangalan sa punong barangay, pero hambal sa punong barangay nga concern, hindi siya ang naghimo. Ang naghimo, amo ang Iloilo City District Engineering Office. Kag ginapapirmahan lang sa ila, agod, nga do kasubong pagwaon, nga sila ang nagapanawagan, nga isuspend ang isa iya ka flood control project nga ongoing. Nasabat bala ina sa Iloilo City District Engineering Office. Kag gin-recognize ni Councilor Dilaliana and Councilor Rex Arabia ang kay gayunan nga paghatag man sa ila, pagbaton sa ila, agod nga masabat ang ila sini nga mga palamangkutanon sa people's meeting kagapon sini nga daw. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panunod. Sang tiyan, sundo ng ining nga mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sa pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kung kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kang clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. 28 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagapon nakakita sa venue ang mga punong barangay sang lapas kag lapos sa district. Ini matapos nga ini silang inimbitar nga magtambong sa people sa meeting. Subong man, nagpadulong dito ang duha ka mga konsihal Nene de Liliana at konsihal Rex Sarabia. Naglabot sa puntong medyo do tinakan mga punong barangay kay damo pa sila kuno sang obligasyon nga helikopteron. But natigayon nga makapamangkot sila sa ilang sini nga mga concern kag ginsabat man sang district engineer, sang regional director, sang DPWH, kag sang representative sang Lone District sang siyudad sang Iloilo. Kamahin sinayari ang follow-up report ni Bombo Kriel Miliasa. Bombo Kriel, sa report, please go ahead. Ginsabat ni DPWH Iloilo City District Engineering Office, District Engineer Roy Pakanan, sa ginhiwat ng open forum sa People's Meeting kahapon adlaw Bombo Champ ang reklamo ni ABC Lapos District President Arnel Asturias na tuhoy ini sa letter nga ginhatag sang DPWH ICDEO kay punong barangay Josel Lajet sang barangay Alalasan Lapos agud na magwa bala nga siya ang nagpasuspend sang
flood control project nga sakop sa barangay ni punong barangay Ladjet. Mahibaluan naton Bombo Champ no nga ang ining letter ginhatag kay punong barangay Ladjet sang October 8, 2025 apang may petsa ini nga July 10, 2025 kag naka-address sa opisina ni Engineer Roy Pakanan. Dugang pa dire ang letter gin-submit or ginhatag ni Engineer Noel Vargas kay punong barangay Ladjet. Kag ini ang naging una nga pamangkutano ni punong barangay Asturias kay Engineer Pakanan kung may ara gid man bala ini sang tinawo nga nakapangalan kay Engineer Noel Vargas kag ini ginsabat man ni Engineer Pakanan nga may ara. Gilayon naging representar ni punong barangay Asturias ang letter kanday Engineer Pakanan kay Congresswoman Jamjam Baronda kung sa diin nagsabat si Engineer Pakanan nga wala ini kabalo about dira sa request letter kag wala ini nagsugo nga himuon ang nasambit nga letter kag ihatag kay punong barangay Ladjet. Gintawag pagani ini ni Engineer Pakanan ang letter nga bilang isa ka basura kag nonsense. Yari bala ipabati naton ang pagpamangkot ni punong barangay Asturias kag pagsabat ni Engineer Roy Pakanan. May engineer na si Engineer Vargas sa district. Okay. Sa among nga district, sa nagigat na mga inadlaw, may sulat ko niya na baton na ang buwag sila na ikaw na prepara sa sila na sulat. Roy si Pakanan o si District Engineer Department of Public Works. The ratings. This is relative to the implementation of the project repair maintenance of drainage structure along the Pas-Lapos Road. In Barangay Lapos, in the after side, would like to request for a temporary suspension of the construction activities within our project area to avoid implementation of another project that is sent from the camping station. The temporary suspension is still necessary to avoid simultaneous implementation, which may result in the closure of both sides of the road and consequently cause traffic congestion and inconvenience to the motoring public. The construction works shall resume once the project has progressed beyond the portion of the overlap with our area of implementation. We have the overall response to this matter is very short. Thank you very much. Ang wag na daw kami ang nag-request for suspension, mapapilumana na kami sa sinikasulat, pinagawa ang nag-prepara. So ano rason, karoon kung may mga questionable with this project, kung may mga questionable, ano matabo, ibalik sa amon na nasuspend ang ilang project because of our request para sa inyo. Sige. Sige, first of all, for the enlightenment of everyone, maganda na nag-drop out nito na. First of all, hindi ko alam ito. Yeah. Okay. And then, second of all, sisili ko na, ba't ang magulo ko? Hindi ko nga alam. Okay? Thirdly, this is along national road. So this letter is irrelevant and immaterial. So I don't think, parang mag-policy, I don't think this is trash. So I think let's not dwell into a nonsense and irrelevant, immaterial or something na is a waste of time. Hindi ko alam, wala akong minutos, along national road, and it's well coordinated with the barangay and our office. So, wala kayo na to. It's immaterial, irrelevant, nonsense. So, yeah. Thank you. Thank you God for bringing this up. Thank you. Ang isin namin yan, parang tinitiktahan namin.
Bumukrel? Yes, Bumot Champ, no. So, ato nabatian, kag nalantawan man ang pagpamangkot niya po ng Barangay Asturias, kagin sabat ini ni Engineer Pakanan, nga wala ini sang ihibalo, o kung wala man ini nagsugo kay Engineer Vargas nga ihatag o himuon ang request letter, kag ihatag kay punong Barangay Ladjet. So, aside from that, nasabat Bumot Champ, wala naman ini may ginhatag pa nga information about the RISA Flood Control Project nga nakasulat sa letter, no. So, iya lagi ginambal is wala siya sa hibalo, kagintawag na gani ang letter nga isa ini ka nonsense kag basura, Bumbo Champ. Tikon nag-claim iya ang mga punong barangay. May kinamatarong man sila nga mag-file sa mga nagakaigo sini iyang legal move dira or complaint batok sa certain engineer ngadto, no? Parang maklaruhan kita sang tanan sini kay kun ang district engineer wala kabalo, kag nagmatumato lang niya ang engineer dira from Iloilo City District Engineering Office, dapat manabat gid ini siya. Ako na mo sinang plastada sa istorya nga ginadinay ni District Engineer Pakanan. So do nasabat man ang pamangkot ni punong barangay Arnel Asturias. Nasabat man siya, Bumbo Champ, no, kay halindid kay Engineer Pakanan ini ang kumaga doon naklaruhan man ang aton nga mga kapitanes sang lapos, pang nagdugang pagid ang mga race blast ang concerns man, Bumbo Champ, no. So madumduman nga ginareklamo man sa mga kapitanes, especially sa Barangay Alalasan kag Barangay Don Estebad, kung sa diin balang may mga buho sa gihapon ang dalan ginkuan bala sang box culvert, Bumbo Champ, tigin sabat man ini ni Engineer Pakanan nga pakadtuan niya sa iya nga mga field engineer kaglantawon kung ano ang pwede nga mahimo didto. So ini mga race na concern sa mga barangay or barangay kapitanes sa nga lapos sa ginhiwat nga people's meeting kahapon na, Bumbo Champ. All right. Ini si Bombo Curapanisaris Miliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Salamat kita, Bombo Creel Miliesa. Mga palamangkutanon sa punong barangay such as coordination. Kay kabalo ka mo manwa may ara sang project dira sa Lapos area, of which nga ang implementing agency is the Department of Public Works and Highways Regional Office 6. Now, ginsabat ini ni DPWH Regional Director Al Fruto, no? May kantanan sa issue sang coordination. By the way, nagpamangkot si punong barangay Elfren Sinayo, no? Ari malaw, ipabati naton ang statement ni RD Alfruto may kangtanan sa sining coordination issue, no? Kay ti masami mabatian naton sa mga punong barangay nga nagahambal nga wala sang proper coordination ang Iloilo City District Engineering Office, of which ginsabat pa ni last time ni District Engineer Pakanan nga may mga nagakaigo sila nga dokumento, no? May nagakaigo sila nga dokumento to prove nga indeed mayara sang proper coordination. Sa bahin sang Lapos, tiyang implementing agencies, the regional office sang Department of Public Works and Highways sa aton sini nga mga kabombo. So, may ara gid man bala sa ang coordination ang DPWH sa mga punong barangay. Yari ang sabat ni Regional Director Engineer Al Fruto. Siguraduhon mo tama sabat mo. Makahambal gid ako yakap ya nga nagkita ay gikita yamong. Kay ang mga kalbo kap ang mga kalbo ga intindihanay. Muna gani sa Kap Arnel, intindihanay man kami. Kita kapilagi kita ng intindihanay man, di ba? Ang pamangkot naton sa bungkag very big a challenge. Will the means justify the end or the end
justify the means. Kung wala tani na pamalay ang sa linya ni halin di tani pakadto kay Cap Teves, kung wala tani ni pamalay sa creek nga ina, ang project na tani ara da sa creek. Galing kay ginatagaan naton tani gid immediate anay nga solusyon ang problema sang pagbaha sang plaza sang Lapas. Kay halin na tus babaw. So paano naton panaugon kag magkadto sa aton pumping station amo na ginapamangkot kagina ni Cap Teves nga dira gid maagi sa Divina Gracia. Amo to blangin hambal kagina ti ano be sugoon tang tubig masaka sa grangha kag magpabaldosa kag magwa to sa Haro River di bla daw indi kay bisan ano Ti hambal ni General Fruto sinya nagkita ay gid kami ya nagkita ay gid tayo nga duha kap. Therefore, reading between the lines, mayara sang koordinasyon ang Department of Public Works and Highways, particularly abi sa bahin sang regional office kag sang mga punong barangay. Kung sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office, kung si District Engineer Pakanan pa, kasi may mga dokumento kami nga nagapamatuod nga mayara sang proper coordination, may pagtilipon sa barangay. Kung nag-claim ang city government, ipakita man nila ang ila sini nga mga dokumento. No? Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Now, may mga palamangkutanon diri ang aton naman iya nga mga konsihal, just like si Councilor Rex Sarabia. No? May kantanan sa mga projects man sang syudad sang Iloilo under Congresswoman Jam Baronda. So, ini nga mga palamangkutanon sa aton sini nga mga kabombo ang nasabat man kag from the looks of it gin-recognize na kag nagpasalamat si Councilor Rex Sarabia ginbato niyang sabat sang Lone District Representative. But anyway, yari ang kamahin sang pamangkot ni Councilor Rex kag sumungman ang sabat ni Congresswoman Jam Baronda. Flood control projects within Iloilo City that are beyond your jurisdiction. So inang pamangkot naka-address kay Engineer Pakanan. What do you mean by beyond jurisdiction? So kasi these are all based JICA study and a comprehensive master plan conducted by Season Engineers Consulting Company. So there are two major studies, no? You have feasibility study conducted by the JICA and the comprehensive drainage master plan conducted by the Season Engineering Consultancy. And also, aside from that, study assessment from our planning and design section and also from the planning and design divisions. So kami po sa DPWH, mga licensed engineers po kami, mga licensed architect, mga licensed geodetic engineer, licensed electrical engineer. Hindi po kami nanguhula. These are all based on structural assessment, engineering computations, design analysis. So, kami po ang engineering arm of the government. So, kung magka-clash tayo down into the barangay, no, i-question kami ng mga tao doon na, hindi, palpak yan. Tapos, what are their bases, no? So, kami, mga licensed engineers kami. 25 years na ako sa DPWH. I rose from the rank. Engineering assistant, engineer 1, engineer 2, engineer 3, assistant district engineer, and OIC district engineer of Iloilo City. Experience-wise po, 25 years, hindi po ako nagtsachamba-chamba. These are all based on engineering computations. And I hope
let's help each other, sir, Councilor. Siguro Kap. one last. Tulungan tayo. We're willing to help. Since Engineer, diri sa kay alright. Attorney Sarabia, kay Councilor Sarabia, may ginala siya nga it's beyond the power of the district engineer or even RD sang approval sang budget. But there are concerns sometimes, mabasa ko sa inyo, nga may mga, the term that being used are insertions and program. Siguro, I would like to ask sa kay Councilor Sarabia kung ano ginanamin niya, and at least kung may mention sa mga projects nga under insertion or on program, because again, there are 3 stages paano kita makakita pangita sa pondo. As district ko, kung tamad ikaw, asta ka na lang sa NEP mo, kontento ka na lang. May HGAB kita ginatawag, nang ginapulawan bala namon, ginabantayan namon tanan ng Department Secretary, presentar namon problema, kay basi madugangan kami. So kung member ka pag sa appropriation, makadugang sa imo, like subong sa HGAB. And I wanted to be honest, ang tanan nga nadula naton nga mga para sa flood control nagdiretso para sa capital outlay sang aton nga DepEd para sa computerization program amounting to 45 million pesos. And some other almost 200 daw nabutang para sa construction of classrooms. Okay, HGAB. HGAB after HGAB isubmit sa Senate. Si Senate as legislator, himay-himayo nila ang mga palpak, ang wala plano, wala tanan, i-delete. Dira ako nagabantay. That is why this is a product of Senate, ang phase 2 sang Sininga project, because when I presented the purpose of this project, dindugangan nilang pondo, amuman na along with 7 evacuation center / gymnasium / multipurpose building, so that will answer your question kung may pondo, kung matapos, kung hindi. Siguro na delayed because of the thing nga silang nila nga may ara kung na ginahulat na construction permit. But the no less than USEC kaginagin mention niya, nagahulat sila sa executive order para any government national projects, no need na sang approval ni OBO. So mo na lang ginahulat ta, parang mga projects such as dito sa Landone Estate, may ara dito 100 million pesos, ma-implement na nato nila kag matapos ina before 2027 ends. So we will have our first ever People Center in my term, and along with this kind of facilities nga subong nga gingamit naton. So there's nothing wrong with augmentation. Sa lang guro ginagamit kung sila ang program nga wala pulos, aton di ang program, and ang augmentation may pulos kag may gamit gid sa syudad sang Iloilo. Oh, deriwavit tino okay man to si Councilor Rex Sarabia sa sabat sang aton sining district engineer kag sang aton nga kongresista, pero do wala gid direktaman masabat abe, no? Ang palamangkutanon ni Councilor Rex Sarabia, wa niya man magamit ang ginbitbit itong tuman kadamol sining mga dokumento. No, sa aton sining mga kuturan kiti limitado man lang ang tiyempo, limitado ang mga palamangkutanon. Kung si Councilor Sarabia pagani sinya 30 digin preparar ko, pero hindi ko ni maubos tanan. But anyway, importante sinadri may miura. Miura in the sense nga tanan nga mga problema na palabot sa district engineer, sa Lone District representative, may mga palamangkutanon nga nasabat, ang iban do medyo wala direkta na sabat, but ginplastar kung paano, no, natigayon kag paano nga may mga delayed or the so-called nauntat nga mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo. But hopefully mamat-amat na ini, and in the near future, timahumana para nga mapuslan sang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. No, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. So, sining hapon may schedule pagid sa pagkabalo ko sang last nga do people's meeting. And
later on siguro makakuha man kita dugang nga mga impormasyon pinagi man sa aton sinimakupdanan ng mga Bombo reporters. Standby kay balikan tabi day Bombohana, Bombo Jomar dira sa may Iloilo Central and Iloilo Terminal. Iloilo mga bag-o naton nga mga public market ni kay nakabot lagi man si Mayor Inday Raisa Treñas and naumpisa na gani ang soft opening. Hibalo naton anong latest karon sa pag-walkthrough ni Mayor Inday Raisa Treñas sa duha ka mga partially ginbuksan nga mga merkado publiko diri sa bahin sa syudad sang Iloilo ni mga dalagko nga mga merkado publiko. Ang Iloilo Public Terminal Market and Iloilo Public Central Market. Sa aton sining nga mga kauturan nga sa tuanay nangin problematic man bangod nga ti ang atop siniti kung magulan nagakabasa mga vendor nato, nagakabasa ang ila sining nga mga produkto, mga baraligya. This time ti daw why na sila kabatsyag sang basa. Ang ila na lang sining nga mabatian ang pagtupa sang ulan sa atop or bisan hindi na sila gani guro kabatsyag kay ti hamako nimo pila ni ka story, no? Building ang aton sini nga mga bag-o nga merkado. Sa first or sa ground floor, ara dira ang ginatawag sini nga wet market. Butsilingon, meat section, fish section, ara dira. Sa second floor naman, ara dira ang vegetable and the fruit section sa aton sinikanon nga mga kabumbo. Sa third floor daw may mga kapihan kuno kag kalan-an dira. Anyway, do hasta pa man lang sa second floor ang nabuksan as of press time. May kantana naman iya sa soft opening kag amoning plastada banwa matinlo conveniente kag ang presyo competitive, no? Amako nimo may mga elevator, may mga kumplito sa Ricardo sa bahin sing ila sini iya nga comfort room. So ti makambal man kita nga grabing improvement sang Iloilo public market nato nang duwa ka mga dalagko ang terminal kag ang central market. 51 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Standby no sa aton sining mga kabumbo sa dugang nga mga balita kag impormasyon kung alang-alang sila nga duwa si Bombo Pau Bombo Alberm kay nag-eksplikar diri ang National Food Authority sa sining pagpurugait man sang mga mangunguma nga way kuno iya nagabakal sang ila sining mga humay. Yang ba sa National Food Authority, sinigit ano pagbakal namon sang humay kay way na kami butangan. Kayang 5 sininamon ka mga budiga na puno na. Sa aton sining mga kabumbo. Kung madumduman nyo pa damo sa mga concerns sang aton sining mga mangunguma, ang ginpalabot man diri sa Bombo Radio sa sining problema Manilay nga way na ya sa may nagabakal sa ila sining humay. Check na si Bombo Pauline Pau sa report, please go ahead. Nakita nga problema sa provincial board kun nga abarato ang baligyanay sang mga mangunguma o kon sa mangunguma sang humay kag hindi na magbaton diri ang pila ka mga warehouses sang National Food Authority amo ang puno ini Bombocham sang 1.2 to 1.3 milyon nga sako sang bugas kag humay mix na ina siya. Sa interview diri sang Bombo Radio kay 3rd District Board Member Jason Gonzales, ang chair sang Committee on Economics kay since sa iya diri gin-refer nga committee ba ang privilege speech ni Board Member Distura na hanungod sa mga ginapangatuba nga problema sang mga farmers sa probinsya man sang Iloilo, and at the same time gin-refer man ini sa committee ba ni Board Member Kahilig kay siya ini ang chair sang Committee on Agriculture. So iya diri ginpahayag nga sa ginpatigayon nga mga hearing nahibaloan nga amo ini ang matuod nga problema nga bag-o lang gid na ukayan be sa iya or sa iya diri nga end Bombocham kay invited or naupo diri sa hearing ang National Food Authority, ang NFA, DTI kag pila pa gid kamong nga concerned government agency na hanungod man sa sini nga problema. Ara kuno sa insakto nga baklanay
sang National Food Authority sa mangunguma kay di may budget para dira except kay buta diri ang mga warehouse kag hindi ma-dispose kay supposed to be ang buffer stock sang NFA dapat ara lang sa 15 días ang aton diri sa bahin sa Iloilo sobra pa sa amo sina nga adlaw nga dapat magatinirman ining mga humay Bombocham. Ang problema ara diri sa disposal kag selling kag ang allowed diri nga mag-dispose lang is ang Department of Agriculture and ang NFA amo na ang nagabaligya diri man sa bahin sang DA pinaagi sa limitado nga makabaligya lang sang bugas tanan man nga makita kuno subong nga ara man bi sa merkado nga mabakal diri sang pila ka mga consumers is imported na ini siya nga mga bugas Bombocham gamay lang nga porsyento kung may ara gid man sa mga local rice kag kun ang NFA makapamakaliwat abi sa bugas malift liwat ang buying prices man sang farmers once nga magbukas ini siya. So may ara man sang mga means diri ang Department of Agriculture nga makadispose no sang bugas amo ni ang pagpartner man sa local government unit. Halimbawa na lang diri naton bangod si Governor Arthur Defensor Jr. may ara man diri sang programa ining more progress nga sipag at syaga nga amo ni ang pagbakal sang or rice program ini siya sa pagbaligya sang 20 pesos nga bugas sa mga vulnerable sectors lakip na diri ining may mga family bala nga may mga malnourished nga kabataan. So 20,000 ka bags ang baklon diri pinaagi man sa FTI baklon diri sang local government unit or sa Iloilo provincial government pero hindi ini siya enough given nga 1.2 to 1.3 million gani ang unod diri sa mga warehouses kag kumbaga ang bulig ni sa bahin man sa local government unit ulihin na malang ini siya kag wala bala nakabutang sa budget so kinanglan diri nga may ara sang faster means in order nga ma-dispose ini siya kag makapamakaliwat sa bahin man sa mga farmers. So dapat daan kung mag-partner man diri sa bahin sa local government unit dapat may counterpart nga fund agaling kay natabo na bala ang budgeting man abi last year for this year. So ang naghambal diri kuno or ang nag-vouch diri nga banwa is ang sa Kabatuan payag diri ni board member Jason o galing kay hindi ini siya enough pila lang ini ka porsyento nga makuha man or mabuhin diri sa nabilin nga 1.2 to 1.3 million nga sako man sang bugas. So ang layi kinahanglan gid kuno sang or kinahanglan gid nga sulbaron and sa side sang NFA or National Food Authority kay embedded ini siya sa law kinahanglan nga may either may ara sang bag-o nga layi or may revision man diri sang layi kag agud man nga ma-restore diri ang selling mechanism man sa ilang nga bahin. And sa DA kung sa diin nga sila ni ang ka-implement man or pagwa sang bugas may ara man abi sang or need no to come up man sa mga bag-ong programa agud nga mabaligya ini. So payag diri sang board member nga dako ini siya ka problema kag sa ilang nga bahin sa provincial board limited ang ilang nga poder nga sulbaron man ang problema given nga embedded na gani ini sa lagi ang sa bahin sang National Food Authority kag hindi lang man ini siya sa bahin sang probinsya kundi sa region abi Bombocham and siguro sa plastada naman kag basi kuno amo man ang problema man sa iban nga probinsya no diri man sa aton nga pungsod. So sa ila ipagwa ini sa committee report ang comprehensive set of reports sa side diri sa Department of Agriculture kag sa NFA and tama no kapahayag man diri niya nga do severely limiting nga ipilit gid ang 20 pesos man diri nga bugas kay ti nagapangayo iniya siyang sang counterpart nga funds. Amo to gani ang ginhambal naton nga halimbawa is that nga mabakal diri sa 20,000 ka sacks ang Iloilo provincial government and then ibaligya ini nila sa 20 pesos. Now ini adungan ini siya sang released man abi sang financial assistance halin sa DSWD. So kung mga amo ni nga set up kinanglan nga may ara gid sang counterpart nga funds like himuon siya nga grant pero hindi nga mangayo ka dapat diri man sang counterpart. So as long as nga may budget diri ang DA makabakal ini siya ang makabakal
makapamakal diri sa bahin man sa National Food Authority so that nga matigayon or magsige na kay diri siguro diri gid nagaugat ang problema sa wala sang masudlan man diri nga humay ining mga ginpang harvest man sang mangunguma given nga unod gani or buta gani ang mga warehouses diri man sa bahin sa Iloilo or sa aton diri nga rehiyon. Pabatyang ipabatiblan naton ang aton ng interview kay 3rd District Board Member Jason Gonzales. Ang problema natin di sa Iloilo and I suspect amo ni ang galaptaman sa iban nga mga probinsya nga ara ang sakto nga baklanay sang NFA sa mangunguma. Nami ang presyo sang ilang nga baklanay and they have the budget to do it except nga subong nagpundo sila sang pamakal nila because ang ilang 5 ka warehouse buta. Right now we have 1.2 to 1.3 million nga bags of rice of palay mix kla na no may palay may humay nga ara subong sa mga warehouse naton. Hindi nila ma-dispose. Now, dira ang pinakadako nga problema naton. Kay ang buffer stock sang aton nga NFA, ang ginamandato sang layi is 15 days. Ang aton is way more than 15 days. Hamakon mo mag 1.2, 1.3 million kung gaano kadamo na nga bugas kag palay nga nagatulog lang sa aton nga mga warehouses. Now, ang problema is ara sa disposal and selling. Kay ginbago ang layi naton na subong ang allowed lang nga mag-dispose na isang DA. So nagaagi ang NFA kinabaligya ang iya nga stock sa DA, ang DA ang naga-dispose. Now kung tulukon mo subong ang modalities nila for selling severely limiting. Ang buot silingon their hands are tied na only through certain programs or mechanisms sila makabaligya sang bugas. Ang na-avail out of 1.2 million, kung sakto ang akon nga dumdum, less than 1,100. So isipin mo, that's less than 1%. Ang buot siningon, ang tanan nga makita ninyo subong nga bugas nga ginabaligya sa merkado, imported. O gamay nga portion lang sina ang lokal. Ang aton nga mga mangunguma, when left to the mercy of traders and buyers, ang baklanay sa ila, amo to gani, 8, 10, 12 pesos lang. So, tama kanubo, hindi pa gani sila kaginansya. Negative pa. Ang baklanay nga sakto, nagahalin sa NFA. Kung ang NFA can start buying again at those prices, it will lift ang buying prices. Even as ang general, ng mga traders naton. Amo nang aton yung ginapangita. Amo na nga ipagwa na mo ni sa amon nga committee report, a comprehensive set of recommendations on the side of NFA and on the side sang aton nga DA. Kay ang sa DA naman, ang ginahimo niya subong, gina-dispose niya using through 3 means. Ang una is LGU. So mga LGU pwede magbakal sa DA. Paagi sang FTI. Subong, ang province ng Iloilo nag-commit na to 20,000 bags. So amo na iyang programa ni GovToto. Kag ibaligya ina iya sa tawo at the end of the day at only 20 pesos. So manami ina. Pero that's the intervention of the province. It is not enough. Kay limitado man ang budget sang probinsya because wala na yan na programa from the beginning. Wala na yan sa plano nga himuon nato nini. So in a way, amo na niya ang bulig sang probinsya. But what do you do with the rest? Kung nabuhin na ng imo nga 1.2 million sang 1,100 to nga nabakal na tapos may ara ka sang dugang nga 20,000, what about the rest? So you need a faster mechanism to make sure nga aton nga pundo, ang buffer stock naton hindi maguba dito sa warehouse kagamat-amat nga mapagwa. Amo na ang kinanglan ma-determine. So ang layi ang kinanglan sulbahon. Sa side sang NFA, we need a new law or a revision to the law that would restore ang ilay nga selling mechanism. Kinadula na sa ila. Ang ila subong baklanay, wala sila pagbaligya except sa DA lang. Sa side naman ng DA, pwede ina siya makorek kaya ang ila nga paagi sa pag-dispose is through programs. So hindi sila constrained sang layi. Ang DA. So ang DA has to come up with new mechanisms nga mapadasig nato ng pagbaligya beyond the traditional ones. Gabaligya sila subong sa DSWD, kag nagabaligya man sila sa DOLE. Galing, restrictive ang ilang rules. For example, ang sa DOLE, nagabaligya sila sa mga associations, farmer associations, kag mga agri-based nga mga cooperatives. Tika limiting sina. Kaya ang gusto mo, ang imo nga 1.2 million nga ato to sa imo nga warehouse, mapagwa ina kag makalambot sa merkado. Kaya it will have two effects. Ang una, makababakal liwat si NFA sang bugas salin sa mga mangunguma, papasaka ang presyo sang baklanay.
Ikaduha, ang aton nga presyo sang bugas sa aton nga merkado manubo. Because ma-flood siya sang local supply. So, dako ang aton nga problema, and sa prangka nga istorya, subong lang nin o kayan nga ako subong ko lang na intindihan ang problema. Exactly. Unfortunately, limited man ang amon nga poder na sulbaron ang problema. Kaya hambal ko gani ang problema sang NFA sa level sang layi. Ang problema naman sang DA sa problema sa level sang programa. Si 3rd District Board Member Jason Gonzales, Bambocham ang chairman man diri sang economics, no, sa bahin man sang 15 sang ganiyang palalawigan Bambocham. So padayon man diri ang ilang communication, and so that nga ma-address man ang problema bata sa bahin ganyan sa Iloilo Provincial Government or sa provincial board, limitado man diri ang ilang poder, and at the same time amo na gani ang intervention sang Iloilo Provincial Government ang pagpamakal sang 20,000 pesos, or 20,000 sacks nga bugas or humay man diri, apang hindi ini siya enough given gani 1.2 to 1.3 million ang unod nga mga sako sang humay kag bugas sa mga warehouses diri Bambocham. All right. Ini si Bombo Pauline Diminilio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bupo! Salamat gid Bombo Paulina Piliora sa imo siniiyang report. Anyway, standby ka mo sa aton sining mga kabumbo ha. May mga traffic rerouting again patikayon ini in line sa ginapatigayon karon nga soft opening sang Iloilo Public Terminal Market and Iloilo Public Central Market. Standby naman kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Is Bambocham Blancover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima
Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon. Paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon. Plus wala di Iloilo, Billboard of Activities for October 26 to November 1, 2025. Sa November 2, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus wala di Iloilo, we were made to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Yan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng apagi agod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan oras sa Pilipinas. It is now 14 minutes after 2 o'clock. Ini si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. Naghahabil-habil ang mga inadlaw para sa bulan sa Oktubre. 30th of October kita today, 2025, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share. Mga kabombo, 56 days na lang kay Christmas na. And today, Thursday, October 30, I would want to say Friday. No, it's only Thursday. October 30 kita, mga kabyanan. Nagapon ng balik si Tita Regine para sa sininga palatuntunan kahapon lamang program. Kamusta na? Nakakadto na ka mo? Nakapaninlo na ka mo sa mga patio sa nga kung sa diin, no? Dito ginlubong ang inyong mga pinalangga sa kabuhi who already departed and nakapapamisa na, nakapaschedule na, nakapapangamuyom na, nakapreparar na sa mga bulak, sa mga kandila. Maybe, no? Amo na ang ginakabisihan sang tanan sa sinipalangang mga tinion. Tomorrow, sa ano na no? Nang lutoay na sang mga ipang kalag-kalag. Sige, samtang nag-obra ka mo dira, nag-preparar para sa November 1 ninyo nga preparasyon. Ubda na kita sa gihapon. So welcome diri sa kahapon lamang program. Kaupo din yung si Tita Regine, and today, another set of beautiful stories ang aton nga igadulong sa inyo. For the meantime, liya ko lang i-remind ang aton nga winner, si Sir Rax, ang probinsya sang Iloilo. Yes, dayon kita. Sa November 1, mag-interview ako sa imo diri sa istasyon sang Bombo. If you can make it, palihog na lang kadto ka diri before 2 p.m. sang hapon kag nakapa-Xerox ka na sang imo nga ID. If hindi carry ang magkadto diri, palihog pabalo kag hatag sang imo nga cellphone number para nga makontact ikaw kag para nga maka-reach out kami sa imo, ma-set nato ng interview, ma-prepare nato ng interview sa imo probably through video call. Mga kabombo, thank you so much, Gid, for being there. Ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo tanan sa sining hapon from Kija Velez. Ikaw na. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Ito ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Hindi ko razon. Eto'y abay alam mo, kay daliya.
inspirasyon na vida. Kung cuidado era ko, mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Huwag sanang magmadali sa papitigan ng puso. Kung bubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Tuya ba el amor que te espera desde mi corazón? Tuya ba el amor que hay dalia, inspiración na vida. Con cuidado era con este mi corazón contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig na hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, ikaw na. Sana, ikaw na. Kija Velez, ikaw na. Yes, who knows? Ikaw na, no? Next natin nga may bisita diri kay ikaw na ang aton nga sunod nga winner. Sa mga luyagman nga mag-share sa ilang mga kasaysayan, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ng mga kasaysayan and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May isa ka anak nga luyag i-recall ang pagpalangga, ang ilang manami nga inagihan sang iya nga pinalangga nga Iloy through sa isa ka pasyon nga iya nga ginsulad. Kag aton basahon para sa sini nga hapon coming from Dr. Jerry Daclod Biuna. May luyag siya i-share, may tigulo, ang pasyon ni nanay. Nabunag sa pamilya, dili pigado, sa edad nga lanubo, sa Iloy na ilo. Kay sino lamang makatilaw gatas, pagkalapsag iyaman na lampas. Nagdako upod sa mga utod nga babayi, kay si papa nila may gin pasulabi. Kailo nga ginbayaan sila, hasta nga nagdalag ko na. Tanan nga kabudlay na agyan pagpangabuhi kapiot na punan. Paninguha sa pensar na butang, kaalam kag abilidad ang nagtuwang. Malakat lamang makaeskwela, mga 30 kilometros pasara, upod sa mga katubo, iladala, bugas kaguga para sa isa ka semana. Pagkatapos sa sekundarya,
nagpadayon sa pagkamaestra. Pamugon, panahi kag dibuho, amo ang nagtustos sa iya sadto. Nagtapos sang madinuagon, pinasidunggan sa iya graduasyon. Sapatos kag bayo, suksok sadto, hatag, mga maestra kag maestro. Nagtudlo sa elementarya, 4 kakabataan, ginbugayan siya. Ginsagod nga tuman ang pangabudlay, ginbatas ang tanan nga hikay. Mga bungang kahoy siya nagpananong, ginkuhaan dugang nga kalanunon. Pag managbanag, matubog sa tangkungan, nagsagod mga pato kag bibiman. Lunes hasta Biyernes sadto, sa eskwelahan makadto. Matudlo sa mga kabataan, dala na nga iya ugtasan. Mahapit sa merkado kun hapon, maninda sudan sa panihapon. Dala na sina pagkaon sa masunod nga kaagahon. Pulawan pagantsilyo mga panyo, aga pa sa dapog na siya masako. Pila ka dekada nga sige ang obra, mapiyong kun kapoy na gid siya. Kung malain pa matsyag, wala reklamo, sige lang gid ang trabaho. Masustento ang mga kabataan, kalanunon kag sa eskwelahan. Pangabudlay niya nagbunga, kabataan na patapos gid niya. Ang iya nga mga gintudlo sa ila, nangin mga giya nila. Bisan ang mga kabataan tapos na, nga maayo man ang pwesto nila. Wala sa payan nga may pangabuhi na, sa gihapon, ara siya sa likod nila. Sa nagaedad na gidman siya, ang lawas dili na makaagwanta. Kadalagan sang pamilya na angkon, siya nagpahuway nga nagayuhom. Nagsugod sa pagpanglakaton, nasigahom sa kalangitan mapadulong. Siguro, magahawa naman alagyan para sa iya kabataan kag kaapuhan. Sa Oktubre 30, iya nga kaadlawan, mabalik siya sa akon panumduman. Tanan niya nga pinangabudlayan, kag panugyan, dili ko gid malimtan. Nanay, salamat gid sa tanan. Halin sa isa ka anak sa liwat Dr. Jerry Daclod Biona. A son honoring and remembering his mother. And I know, nga the mother is smiling, watching over him. Makita naton sa agin share diri ang pasos sang iya nga iloy, ang mga inagyan, ang mga kabudlayan, ang successes, especially sa pagpadako kag pagpalangga sa ila bilang mga kabataan niya. A very good and beautiful mother by heart. In and out ang goodness. Salamat gid sa imo, Doc Jerry Daclod, sa imo nga pag-share diri sa imo nga ginsulat, pasyon ni nanay. Oras naton, 2:26 ang hapon. We'll be giving you more diri sa kahapon lamang program sa gihapon. This is Tita Regine. Magabalik kita with more stories para sa inyo pagkatapos ng pila ka mga importante ang mga pahibalaw. Manang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid. Ikaduhang sulat sa sininga hapon is from Lenny sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Good day to all, especially to you, Tita, sa tanan nga staff, members of the station, sa akong kabataan, umagad kag mga apo. Tita, may i-share ako nga istorya. Oyon-oyon, gidya sa mga manugutang, kag happy gid sanda nga mabatian. Way ako may ginatumod nga sino, kag nga landa, pero ikaw judge, kung husto bala o hindi. Sa mga gabatsyag-batsyag, kag nagapautang, isip-isipon nyo man, kung gusto bala, ginahimo nyo, kagwaay ka mo naluoy, kag nahuya. Binagbinagan nyo, kay masami, kung may utang, kung sukton, kag kung maakig ang gapanukot, samida, gabaan ka man gihapon, o karmahon. Haha. Kay may namanan ako, nga kung sukton, amo na dayon sa batda. Bisan sa mga loan na bala, kung kolektor ka, syempre, kung may member ang hindi ka bayad, sa iban ginapatabunan day kananda. May dyan nga gabi, ginbalik pa ka kolektor, ginhambala na pa kolektor. Uli dun to, karon pinatay ta. Mayad di mo ka day Hindi naman mayad day ano? Sa imo bitita. Kung sa bagay, manaton labot ka Pwera gaba lang kay daad. Kung ano ginpermahan mo, kung ano hinambalan, amo da sanda, or amo da sundon mo. Lain lang, hay may nagsulbar kang problema mo. Oo, hambal sang iban, hindi mayad ko inang nagapa 5-6, ka makagaraba. Pero kung ako paintindihon, hindi man. Basta, hindi ka lang maghambal, kay hindi mayad sa nagutang. Kagbuligan mo lang pangamuyo, nga tawaan lang sanda, mayad nga lawas, para kabayad sanda kanimo. Ngayo lang sorry, kag paatag. Hindi nga konsukton ka, mangakig ka, kag maghambal malain, ti makagaraba gid man. Hambal ka in-check, ang karito tiyog-tiyog lang, may ibabaw, may sa idalom. Ti, amo manday nga buhi ta. Kiso, ang nagapamati, nga do kaanggid ka dyang istorya, kamo walang bahala magbinag-binag kung sino ikaw. Sumadamo nga salamat, kay do naghawan dughan ko, kapautwas ako kadughan. Sa mga tawo nga kuno abi, sino nga manggaranon, waay sala, kagway isaway ang iban, pero sala, baliskad, hehe. Abi da guro, hindi ako kahalin dyan sa balay. Why, kung may namanan, kakaugalingon da, halala nanda ako kamarites sa iban,
Pero anda, sobra pa. Diyan na lang, anay. Hasta till next meal. Love lots, Lenny, Sang Lambunaw. Lenny, peace, relax, chill. Hindi na kayo ugtas. And the best thing to do sa mga tiniun nga mo na, nga doon nagbukal-bukal kagid, kag daw, gusto mo gid, no? Nga may ihambal ikaw. Silence. Alright? And you're right. Pray for those people. And sometimes, kindness and compassion could also help. So, salamat, kid. 33 minutes after 2 o'clock. Lenny, thank you sa imo gin-share sa sininga hapon. Magabalik ang KLP with Tita Regine. Climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa Plus Wala de Iloilo Billboard of Activities for October 26 to November 1, 2025. Sa November 2, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus Wala de Iloilo, we were made to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Ikaw ba lang nakatoka nga magtigang sa balay? Ginaula mo lang bala ang tubig nga ginagamit mo para sa pagkili sa bugas? Tipuna bala ina kay mapuslan pa na sa iban ilabi na sa mga tanom. Nutrient-rich ini nga tubig kag masadyahan gid ang mga tanom kung ibunyag mo ina sa ila. Bisan na ginagamit mo gani sa paghugas sa mga lulutuon. Kangay sang isda, pwede mo gid ina mapamunyag. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school. Third story natin for today, nagikan man sa taga 3rd District from Senior Citizen. My dearest Tita Regine. Peace be with you and good afternoon to all the listeners of this wonderful program. This is Senior Citizen of 3rd District of Iloilo. Ang iga-share ko, Tita Reg, amo ang mga experiences ko sa dong college pa ako. Fiesta ato sa Banwa Sanguton, kag ato ako sa balay. Dapat masimba ako, pero daw ginignore ko lang, kay daw ginatamad ako magpabanwa. Pagkahapon, alas 4, himos ako, mabalik sa boarding house sa city. Pero antes sina, ginagad ako sa pakaisa ko, nga mahapit sa balay sang kilala niya.
kag nagupod man ako. Abaw, nag-inom-inom siya didto. Kag ako, gin-invite man nila, ma-join. So, go man ako. Nahuya man ako, Tita Reg, nagpakikisama na lang ako. 2 bottles ako na inom. Tapos, halin sa balay sang kilala niya, naghapit pagid kami sa banwa. Kag magsulod sa ilimnan, kay security guard niya siya, muna nga may kwarta man siya. So nagabihan kami puli sa city. Ay nahubog gid ako, Tita Reg. Nagatiyog akon agi. Sulod kami sa paryahan. Gintabog kami sang bantay. Kay hambal. Ano ay hantsura ko sadto? Kagkabaho pa sa akon? Siguro sang beer. Sa ulihi, nagbantay kami sa lakyan pa Iloilo. Daw hindi nagid ako mapuslan, Tita Reg. Samtang nagabantay siya, ako nagahigda takon sa ilamon, kag nagasululuka ako. Kanami gid tulog, Tita Reg. Sa magabot ang salakyan, ginpukaw niya ako. Kita ko gid nga ang panyo ko nga may vomit, ginkimpit niya kag ginaboy. Abaw, do hindi gid ako mapuslan, tita. Ang ingod ko nga babae, pasahero, hindi siguro kagwanta sang dapog or amoy ko, bako ilim nun. Nanaog ang babae sa Arevalo. Kag nag-ingod ang pasahero sa akon nga lalaki. Bale, gintungan nila ako. Ang isa ko nga kamot, nagauyat sa kalaptan sang jeep. Ang tuo ko nga kamot, Tita Reg, nagaduko ako. Kay grabe ang tuyo ko. Kay kanami, gid matulog. Kay kanami, isang hangin. Samtang nga nagadalagan ang jeep. Nakita ko siya, nagatangla sa akon. Ginabala niya ako nga natamaan kagid meg. Nagmukrat ang mata ko, tapos balik na naman tulog. Ginabantayan ako sang pakaisa ko nga tawgon ko lang kay Benny. May his soul rest in peace. Ay, wala na si Benny. Palainom gid ni Tita Reg. Igo malapit na kami sa palanaugan sa San Agustin. Nakabugtaw ako. Tulog ko ang wala ko nga kamot. Wala na akong relo. Kundi daw na marasmasan ako, kag daw medyo naumpawan na ako sa kahulugbon, Tita Reg. Ginhaplos-haplos ko ang kamot ko, kag wala gid ang relo ko. Na-sense ko nga ang mga pasahero sa atubang ko, nagatulok-tulok lang sa akon, kag daw nagapanilag lang. Daw ginatulod gid ako nga magpamangkot kay Benny. Siling ko, nakuha mo ang relo ko? Why siya nagsabat? Siling niya, didto kami manaog sa Tadlong Police Station. Pagabot sa police station, amo na ato nga namangkot siya sa duha ka tawo. Sino nagkuha sang relo niya? Hambal ni Benny sa driver, hindi anay pagpalakta ang salakyan, ha? Namangkot uli si Benny, medyo matunog na gawa ang tingog niya. Sino sa inyo nga duha ang nagkuha sang relo niya? Ginkuha niya dayon sa bulsa niya, kag idaho sa driver. O, Ario? Hambal ni Benny, idaho di, karon si paon ta. Way kaguro kay balo kung sino ako ay. Kundi nagdalaga na ang jeep. Ginagubay ako ni Benny. Nagaagbay ako sa abaga niya, kag samtang nagalakat kami pakadto sa boarding house namon. Hambal na. Hungod ko gid, nga didto kita mnaog sa police station. Abi nila sadto, police ako. Pagabot sa boarding house, hindi duman si Benny pagbuksan, kay hindi sa mga boarders makilala tingog niya. Hambal niya, upod kami ni senior citizen, pakaisa niya ako. Ay, way ako nagahambal, kay daw matulog na gid ako. Amo to, nabatian ni ate ang tingog ni Benny, kag ginabrihan kami. Pagabot sa katre, duplay ako, kag igo nakabugtaw ako, 3:00 sa kaagahon. Grabe ang kulba ako, siling ko, paano na lang kung nadula ang relo ko nga ginatag malang ato ni Daddy, alin sa Guam. Muna, gaba gina sa imo, kagin palabi mo pa ang inom sa pagsimba.
Muna ang nagasudod sa isip ko, Tita Reg. Ay, Lord, I'm so sorry. Hindi na gid ni masulit. Tama ka, delikado. Mayo lang kay maisog si Benny. Kag naidiyahan niya nga didto manaog sa police station. Ang boarding house namon sa atubang gym sang San Agustin. Medyo malayo pagawa, Tita Reg. Siling ko, hindi na gid ako magliwat. Mainom lang ako kung ara lang ako sa balay. Safe gid ako. Pero kung may laktan pa, never na gid. So hasta na lang anay diri, Tita Reg. Ayhan, may nakuha man ka mga leksyon sa akon nga gin-share. Madamo nga salamat sa pagbasa sa ning akon nga bad experience. Kind regards lang sa tanan nga suki isang KLP. This is senior citizen sang 3rd District of Iloilo. Nagsulat ka din, hindi uli pagbasahon. Pamuking ka pa isang birthday ko. Anyway, very truly yours, senior citizen sang 3rd District. One experience that left you so much to learn. Mayo man to, no? Kay kaisa ka lang. And then, nanuto ka na. Di ka, gid eh. Amo na nga daw, wasted ka na gid. Di ka nakabalo, do gulapay ka na gid. Di ka nakabalo kung ano nagahitabo sa palibot mo, kag sa kaugalingon mo mismo. So, be thankful ara si Benny. Pero in the first place, si Benny, man nga naghagad sa imo, no? Pero timayo gid to nga may leksyon kagid nga natun-an, kagaisa lang to nga natabo sa imo, nagpabilin gid ang dako nga leksyon para sa imo. Yes, hindi naton pag-irisgo ang aton nga safety, and yes, safe ikaw kung ara ka lang sa sulod sang inyo panimalay, bisan ano pa kadamo da imnon mo, no? Basta hindi ka na magwa, dira ka na lang gid. Anyway, thank you so much, Gid, sa imo, sa liwat, senior citizen sa 3rd District. 2:45 ang aton nga oras, you can still read another story sa pagpanumbalik sa KLP. Ayon sa tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa fourth story na kita, ikaapat nga istorya sa sining hapon, and it came from Abuela, sang Iloilo City. Dear Inday Regine.
Maayong hapon sa imo, kasi tanan niya katapo sa Bombo Radyo, kag sa nagapamati sa imo. Inday, sorry, doon nahuya na ako tani, magpadala liwat sang sulat sa imo, pero kay damo man, niya daw halos permi nagasulat sa imo. Kani man. So, Inday Regine, dito pa ako sa asilo, may amiga ako. May kaya sila sa ila pangabuhi. Ginpasulod siya sa asilo para makatuon tukar piano, kag makaeskwela Espanyol. Kada may bisita siya, iyagid ako ginapakilala sa ila. Kag isa ka bes, nagbisita ang niya iloy, upod sa iya utod nga lalaki. Isa siya kaabogado, kag dito siya nagaobra sa Los Baños, sa Laguna. Director siya dito. Kag iya ako ginpamangkot, kung tagadiin ako, kay sila tagapasi. Sabat ko, ang ako na may 30 hektarya nga humayan sa putotan, kag pamilya amuni. Ay, hambal niya, may classmate ako sa pagkaabogado. Dungan kami nga nagtapos, ang ngalan niya si Amuni. Sabat ko, magulang ko siya. Di din siya subong, siling niya. Siguro dito sa Bacolod, isa siya ka mayor ni or major. Basta mayor, no? Isa siya ka mayor dito. Ti ikaw, paano ka nakasulod diri sa asilo? Hambal niya. Kay natawo ako, 1942, nagagyera, 5 pa lang kaadlaw ako natawo, napatay ang akong iloy. Kay nabughat. Tiyang ako na may, abogado man, kag naging general siya sa mga soldado. Ginpaatipan niya ako sa iya utod. Kag natapos ang inaway, 1946, napatay man ang akong tiya, nabilin ako sa ila pa kaisa, kag siya ang nagpasulod sa akon sa asilo. Kagambal niya, 2 ka bulan pa ako diri sa Iloilo. Masugot ayhan ang madre, nga kada Domingo, ilagaw ko kamo sang akon manghod. Hambal sang lalaki. Tiambal ko, ambot sa madre. Kag namangkot siya sa madre. Kag sabat sang madre, pwede man, pero pag alas 5, ari na sila. Tiya mo ina ang iya nga ginhimo. Kada Domingo, ginakuha niya kami sa iya manghod. Ginapakaon. Kagunano ang iya baklon sa iya utod, ginabaklan man niya ako. Inday Regine, ginkaduan niya ang akong ng pamilya sa putotan. Suno sa ako na may, damo sila dala, 2 ka kaing nga luto nga paho, kag 2 ka sako nga kafe nga uga. Nagtuad siya sa ako na may, nga gusto niya ako pangasawon. Pero hambal sang ako na may, ang madre dito may natigana na sa iya nga pamanahon niya. Hinablos ang madre. Pamilya amo sini. Tikon tani, gusto ko siya nga kuhaon kag pa-eskwelahon doktora. Ti wala akong mahimo kay ang madre ang ginabilang niya nga iloy. Gani sa manugbalik na ang utod sang akong amiga sa Manila, liwat siya nga nagbisita sa amon. Hambal niya, kanugon, ginahigugma ko ikaw. Kuntani, ikaw na ang prinsesa sa akon kabuhi. Ti, mabalik na lang ako sa Manila. Kag maeskwela ako liwat sa pagka-judge. Kag natigayon ang kagustuhan sa mga madre. Sa nagedad na ako 18 anyos, ginkasal kami. Dira mismo ang amon handa sa asilo. Tungod sa likod mismo sang asilo, property sang akon nga bana. Kag dira kami nagpatindog balay. Mabuot ang akon bana, palangga gid niya ako. Ginbugayan kami 3 ka anak. 53 anyos ang amon pagpalanggaanay, kag ginbawi siya sa mahal nga Dios. Pero ang tanan kong handumanan sa iya, tubtob subong, ari pa sa akon kasing-kasing. Hasta na lang diri ang tagpadala. Abuela sang Iloilo City.
Abuela, thank you so much. I'm going share this afternoon. Hindi kayo tinadhana para sa isa't isa. Pero we know, no, nga why ka man regrets sa imo nga napamana, kag you had 53 years of togetherness. Salamat, Gid, for sharing another story from you. Diri sa Amon, diri sa KLP. Oras ta, it is now 2:53 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan. Alas 2:55 ang aton nga oras. Remember nyo last time, nagbasa kita sa sulat ni Lola Amparing regarding sa iya na eskwela, nga isa ka doktor pero napatay na. Actually, may ginlakip siya nga poem. Pero wala talang nadiretsuhan ang poem that time, kaya naubusan kita sang oras. But this time, since may gamay pa nga tiyempo, basahon naton ang iyang sariling sikap nga tula, may kaugnayan sa kanyang sulat. Tapos, ang tigulo sang poem, Ang Mahal Kong Eskwela, from Lola Amparing. Mula noon hanggang sa ngayon, di ko makakalimutan ang kabaitan, magalang na ugali mo. Kahit wala ka na hanggang sa ngayon, nandyan ka pa sa aking puso't damdamin. Dahil sa mabuting ugali mo, mahal pa rin tayo hanggang buhay ako sa mundong ito. Talagang mahal na mahal kita, kaya tumutulo ang aking mga luha. Parang nandyan ka pa rin sa paningin ko. Ang matamis na mga ngiti, di mabubura sa aking isipan. Ipagdasal ko lang sa puong may kapal ang katahimikan mo. Tuwing buwan ng Setyembre, di ko makakalimutan ang mabuting ugali mo. Ikaw, mahal ko, magaling na doktor, mahal ka ng mga magulang at lalong-lalo na ng mga pasyente mo. Mabinugnuhon ka, always smiling. Kung if ever nga may masalubong ka kahit saan. Napakabait at napakagalang mo. Kung malayo ka sa kilala mo, kumakaway ang mga kamay mo. Mahal ko, ang hindi ko makakalimutan ang pagkamabinugnuhon mo nga may dalang pagngiti. Mahal ko ng doktor hanggang sa ngayong panahon, hindi pa mabubura sa aking puso't damdamin ang iyong kabaitan. Kaya ipagdadasal ko sa puong may kapal ang iyong kaluluwa. Sana maligaya at tahimik ka kasama ng mahal na Diyos natin. Paalam, paalam, mahal kong eskwela. Nagmamahal ang dating guro mo nang buhay ka pa. Mahal na mahal kita, Doc. From Ma'am Amparing, Somo Topino. So, nakompleto na naton ang kabugusan sa sulat nga ini, no? In particular, ni Lola Amparing, telling us the stories ng iya nga eskwelaan na isagid ka mabuot nga doktor, pero ato na, sumakabilang buhay na. Anyway, salamat Gid, Lola Amparing, nakompleto na naton, ha?
Sige, sa mga iban pa dira nga may luyag man nga ipalabot, i-share nga mga kasaysayan, mga inagihan sa kabuhi para diri sa KLP, i-email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon ang mga kasaysayan kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa atong liwat nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matter now is this Christmas we share. Mga kabombo, it's 56 days before Christmas. And again, just before I go, ang Bombo Radio Philippines joined the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines para sa tanan nga magsuksok sang puti samtang nga nag-attend sang Sunday Mass, as well as mag-display sa mga puti nga mga ribbons sa ila panimalay, mga salakyan, and public places humalin Oktubre until Nobyembre sang sining nga tuig. Ang pagsuksok sang puti is a call for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption para matinluan ang aton nasyon from sinfulness. Magasunod na ang inyong paborito ng mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. I'll be seeing you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.